Recording in progress. All right. Good evening, everyone. Good evening, good morning, or good afternoon kung saan ka man ngayon or kung anong oras man yan sa inyo. Una sa lahat, gusto ko kayong i-welcome sa ating special event or special webinar for, well, basically, andito ako ngayon sa Australia. So tonight, and basically most of you are nasa Pilipinas. So I would call this a tonight event. Alright, so sa mga hindi pa nakakilala sa akin, ako po si James Tarosa or JM Tarosa. Well, basically, ako po yung somehow team leader and founder of Team Ecompreneur. And ano nga to, I've been with this company for quite a long time already. Right, so I started with Classic. If you're all familiar with my journey, 2007. So college pa po ako. That time I was, I think, graduating ako sa college and nag-start ako sa Classic. And well, to be honest, I had a really good journey. No, during that time, sobrang bata ko pa na involve ako sa ganitong company, sa ganitong business, and somehow I was living a very well, I can say a rich life, no? With Classic. Kaso lang for personal reason, lumabas po ako ng 2013. I ventured into other industries. I ventured to other companies. Pumunta ako po ng Singapore until 2019. Pumunta kami ng Australia. And ano nga to, bumalik ako sa network marketing, but I joined different companies until nag-decide ako ulit na bumalik sa Classic. Well, basically, yung pinakatotoo dyan, wala po akong plano talaga na bumalik sa Classic. Alright? But ano nga to, I don't know, maybe ako naniniwala ako that everything is working out for our own good. Everything is naka-align yan, no? Ina-align tayo ng direksyon ng universe, and andito ako ngayon after actually pag-talk ko kay Sir Jay. During that day, I talked to Sir Jay. Well, ang gusto ko lang that time is makahingi ng malaking discount for glutathione. Yun lang talaga yung plano ko that time. But since ano nga to, nag-usap kami with regarding sa platform, regarding sa mga plano, and yep, I'm here. I'm here now. I'm back, no? So last October 2020, no, I rejoined the company, and well, I felt at home. And well, I can see a really good progress. Now, I'm not saying na tayo yung pinakamalakas na team dito or whatever, but ang sinasabi ko lang, sobrang saya ko, sobrang proud po ako sa community na nagawa namin. So first things first, kanina pa po ako nagsasalita, gusto ko lang muna tanong, naririnig niyo po ba ako? Narinig kayo na isang thumbs up kung naririnig nyo ako, kasi baka katulad kahapon, nangyari kahapon, salita ako ng salita, no? Ano nga to, wala na pala ako, no, na-disconnect na ako. So anyway, ano nga to, gusto ko i-welcome lahat kayo dito, no? Well, this is a special, again, this is a special event. Bakit? Number one, meron tayong special speaker. And syempre, second, kayo yung special dito kasi wala yung event na to, hindi matutuloy yung event na to kung ako lang o yung speaker ang nandito. Diba? So that's the reason why special event to, because andyan kayo. Alright? So palakpakan nyo nga. Can I see some digital claps sa mga sarili ninyo? Usually, diba, pag live event, diba, usually sinasabi ko kung if you're someone na narinig nyo ako before, no, na nagsasalita sa harap, no, sinasabi ko palakpakan nyo sarili ninyo. Now, right now, palakpakan nyo sarili niyo digitally. All right, so ganito lang, just want to share with you a little short history kung bakit namin naisipan, no, ng speaker na to, or with ni Doktora MJ, yung ganitong concept. No, well, nag-uusap kami palagi, no, ni Doktora MJ, and then we really, isa sa mga plano talaga namin is to increase the sales of yours, no? Basically, syempre, pagdating sa
sa ano nga to, sa ating negosyo, hindi lang puro recruit, hindi lang puro invite, 'di ba? Dapat meron din tayong knowledge with the products, because if you do have a lot of knowledge with the products, mas mabilis magbenta, mas mabilis mag-explain, and once ma-explain mo ng maayos and naintindihan ng tao na gagamit ng maayos, then that's the time bibili siya. And I do believe yun yung mga nangyayari kina Richelle, no, na isa sa mga malakas magbenta, alright, sina Weng, no, yun yung mga nangyayari. It is because, no, they have deeper knowledge of the products. Alright? Now ito naman, sabi ko, Doktora, let's have a program. Sabi ko, mas maganda kasi pag merong program. Alright, like for example, pagdating sa Cafe Fit, right, we do have the what we call the 10-day starter program. Na if they follow the 10-day starter program, kasama yung Cafe Fit natin, right, it's 100, not just 100, 1,000, not just 1,000, it's 1,000,000% guaranteed na they will lose weight if they will just follow that 10-day starter program. Right? And it's the same thing here. No? Yung gagawin natin is, well, our topic is reach peak health. Anong ibig sabihin ng reach peak health? Sige nga, I want to see some interaction. Alright? So pag sinabi mong peak health, para sa iyo, ano yung peak health para sa iyo? Ano yung meaning ng peak health para sa iyo? Sige nga. Ano yung meaning? Can I see some, pwede kayo mag-unmute, no? Bigyan muna natin ng mga time na at least makapagsimula tayo para at least we all know, alam din namin kung ano yung mga ini-expect ninyo. Alright, so when you talk about peak health, ano ang para sa inyo yung peak health? You can unmute. Pwede kayo mag-unmute. Free mag-unmute, or you can type on the chat. No? Sige nga, let's have the interaction. Guys, ganito. Galing po ako just to give you an idea. No, sana everyone will be very interactive. No, galing po ako sa 9 hours work today, but before the 9 hours nagbike po ako ng almost actually hindi almost 11.11. Nagulat nga ako, 11.11 kilometers, and then diretso ako sa trabaho, and then andito ulit ako sa inyo tonight. No, so ibig sabihin, sana naman pagbigyan niyo ako sa tanong ko. Alright? No? Pagbigyan nyo ako kahit itong tanong na lang. Alright? So, anong ibig sabihin? Para sa inyo, anong ibig sabihin ng peak health? Alright? So, sabi ni Tita Alpha, the best of your health. Sabi ni Noreen, a very good health condition. Sige, ano pa? Para sa inyo, ano yung ibig sabihin ng peak health? Yun lang ba? Optimum health, sabi ni Norma. Right? Optimum, right? Peak, optimum. Right? Sabi ni Richelle, maintaining physical health. Right? Tama. Diba? Para sa peak health, sabi ni Annalyn, you are at your strongest or developed health. Yes. Sige, ano pa? Sino pa sa inyo dyan? Yung sa inyo, ano yung meaning ng peak health sa inyo? Sige. Sige, let's have at least mga half of you, at least may sagot din. No? And I hope sana makita ko yung mukha ninyo katulad kay Ma'am Annalyn at kay Dr. MJ, di ba? Nakikita ko yung mga mukha ninyo. Right? Mas maganda nakausap kayo na at least nakikita ko yung mukha ninyo. Yan, katulad kay Ma'am Betty na nakasmile. Ayan, kay Richelle. I think kumakain pa si Richelle. Hi, Richelle. Ayan, Dita Alpha, di ba? Sabi ni Donald, inspiring yourself to become physically fit. Yan. Sige, ano pa? Sige. Yan, gusto ko na yung mga sagot ninyo. Sabi ni Pastor Andy, very healthy. Right? So ano pa ba? So, for me, no, ang para sa akin, ang kakarating. Okay lang, Richelle. Ayan ka na. Okay lang yan. So, sabi ni Richard, value or highest level. Yeah. Para sa akin, when you talk about peak health, ganito. Naniniwala po ba kayo na the only limitation na meron tayo is yung limitasyon na binibigay natin sa utak natin? Naniniwala po ba kayo dyan? Alright? And naniniwala kayo na napaka-powerful, napaka-smart, napaka-intelligent, napaka-sobrang galing ng katawan natin na if lalagpasan mo yung limitasyon na nasa utak mo, tataasan mo na yung limitasyon na yan, tataasan mo na yung limitasyon na yan,
pwede mo maabot yan. Alright? And for me, my definition of peak health is syempre, I have the power, I have the strength, I have the endurance, the energy, no, the agility, the skills. For me, yun yung mga peak health. And I set goals. For me to know my peak health, I set goals. Nagsiset ako ng mga goals sa sarili ko na dapat ito yung maabot ko, ito yung ma-achieve ko. For example, when talk about endurance, yung syempre pinaka goal ko, no, is to run a ultra marathon. Yun yung pinaka goal ko. Aside from that, I wanna do Ironman also. Aside from that, I want to triathlon, Ironman. Yun yung kwan. I want to gusto ko rin when you talk about strength. Gusto ko mag-squat ng mabigat. Right? I think ang pinaka-goal ko for now muna at least 100 kg. And then I wanna do some deadlifts na 150. Yun lang muna. And then, pag nalagpasan ko yan, I set another goal. So that's for me is peak health. Kasi pag you will never know na you are on your peak health if wala ka ring goal. Right? Like for example, ganito na lang. How will you know that you're healthy if you hadn't attempted, hindi ka nag-attempt kahit lang 2 minutes tumakbo ka ng tuloy-tuloy? How will you know that? Right? So that for me is peak health. So no and yun yung isa sa mga pag-uusapan natin. Pero syempre, before we go to the physical aspect of it, the fitness aspect, yung sinasabi ko ngayon sa inyo, yung strength, yung power, yung endurance, right? Yung energy. Well, basically we have to do a scan sa sarili natin. Right? We have to do some scanning sa sarili natin. Yung katawan ko ba is more when I talk about pagising ko ba sa umaga, for example, meron ba akong nararamdaman ng mga sakit? Well, basically that you're not on your peak health. Bakit may mararamdaman ko sa may mga inflammation ka sa katawan mo? Right? And what's the cause of inflammation? Well, basically that's your diet. Basically that's your hindi lang diet, your lifestyle. Right? So where will we start? So lahat ng yan ng kinonsume mo, 'di ba, ng mga stresses mo, kailangan mo yan i-detox. So that's where we start with yung sinasabi natin na detox phase or cleansing phase. And then syempre pag malinis na yan, 'di ba? Pag lahat ng hindi naman lahat, no, basically pag na-wash out mo na yung mga toxins sa katawan, less inflammation ka na, you will nourish your body. And once you nourish your body, the next thing is the physical health. So yun yung pag-uusapan natin. So for me, peak health is also called as complete health. Dapat kompleto tayo dyan. And yun yung pag-uusapan natin, yun yung i-discuss ng ating special guest or speaker for tonight. Now, itong question ko sa inyo, since pwede kayong mag-unmute, sino sa inyo ang excited matuto magkaroon ng complete or peak health? Sige nga. Pwede kayong mag-unmute. Ako, sabihin nyo, ako, unmute nyo sarili nyo. Right? Excite naman natin. Guys, hindi kayo nagbabayad dito sa speaker natin. Imagine, inaral niya ito ng Ako yung number 1 fans club niya yan. Mimi! Ako po, Doc MJ. Ako. We'll give this for free. And yun na lang, sa excited. Fans club. Siya, hindi nyo pa kaya ibigay. Hello! Come on, guys. No? Unmute yourself and let's say, no, I am excited. Yun na lang, no? Yes, we are excited. Allow. Paano ba i-ask all to unmute? Ayan, ask all. Sige nga. Sabay-sabay tayo. Alright? We are excited. We are excited. Wait lang, sabay-sabay tayo. Bibitang mo. I am excited. Alright? So yun lang. I am excited. Lahat naka-unmute. Dapat naka-unmute. Ay, kailangan ko ba tawagin yung mga pangalan ninyo to unmute? Joke naman. Pero, diba? I do believe that ito are leaders. I
we believe na healthy wants to give back the favor also. So matutulungan lang kayo. Right, so in 3, 2, 1, sabihin natin, I am excited. Alright? 3, 2, 1. I am excited. Welcome our special speaker for tonight. All the way from sa bahay nila. Welcome, Dr. MJ Garcia Escarpe. Papa Doc, guwapa. Cut out naman dyan. Wait lang. Doktora, unmute ka muna. Sorry. Wait lang. I'll unmute you. Wait. Sorry. Okay, there you go. Wala kami maririnig. Hello, Sir JM. Yan. Okay na? Yan. Perfect. Okay na ba? Yan. Ayan. So, hello everyone. Good evening. Perfect. Majority, alam ko naman majority sa inyo is from the Philippines. So, good evening. And good evening din sa iyo, Sir JM. Thank you dun sa sobrang taas na energy na introduction. So, welcome for tonight's webinar. No? So, tama si Sir JM. Ang pag-uusapan natin for tonight is how are we going to reach yung peak health na tinatawag? And binasa ko rin yung mga comment nyo kanina about dun sa peak health. And actually, tama naman kayo dun sa mga idea niya about peak health. And yan yung pag-uusapan natin and yung nabanggit ni Sir JM kanina, yung 3 common na modalities na ginagawa talaga for you to achieve yung peak health na tinatawag. Kasi in naturopathy po, no, actually this is totally different from the conventional approach kasi sa naturopathy, we treat the patient as a whole. So it's all about mind, body, and spirit. Kaya lang, ngayon, ang pag-uusapan muna natin is more on the body kasi kailangan natin ng one-on-one consultation para maisa-isa ko kayo para mapag-usapan din natin yung sa spirit and sa mind na aspect. Although mapapahapyawan natin siya, pero we'll be focusing more on dun sa body kasi yun yung kaya natin, kumbaga kaya natin lahat i-control. So, I'll be sharing my screen para makapag-start tayo ng discussion. Okay na ba, Sir JM? Yung share screen ka. Yan. Okay na po ba yung aking share screen? Yes, Doktora. Okay na. Ayan. So, ayan. Yan yung topic natin for tonight. Reach peak health. This will be your complete guide to a healthy life. And with Sir JM's permission, kinuha ko yung logo ng peak health kasi wala akong maisip ano ba yung pwede kong ilagay dyan to signify yung peak health na tinatawag. So first, let me define or differentiate with you ano tong tatlo na to, no? So when we talk about health, ito yung state of complete physical, mental, emotional, and social well-being and not merely the absence of disease or infirmity. So ibig sabihin, you are considered healthy kapag yung physical, mental, emotional, and social well-being na status mo is totally okay talaga. And hindi rin ibig sabihin na kapag hindi ka nagkakasakit is healthy ka na. From time to time, it's okay na magkaroon ka ng sipon, magkaroon ka ng lagnat, basta hindi siya ganun katagal. Kasi actually, ang sipon sa yung fever is normal defense mechanism naman yan ng katawan natin. And when we talk about wellness, it is the state of being healthy and fit. So sa wellness, you are considered na well ka kapag ka ikaw ay healthy at the same time fit. And lagi ko naman yung minimension, since we belong sa wellness industry, hindi lang dapat tayo healthy, dapat fit din tayo. Kasi may mga tao po na healthy sila, kapag chinek mo lahat ng lab test nila, normal nila, but they are not fit. Kumbaga, pag pinatakbo mo, pagod agad. Baka nga hindi nga makadalawang minuto ng takbo, yung binabanggit ni Sir JM kanina. And when we talk about peak health, may nabasa akong nag-comment kanina. It is a point which health is at its strongest, boosted, and most successful. Actually, yun yung definition ng isang sikat na cardiologist sa USA. And para ma-reach natin yung tinatawag na peak health,
It uses holistic approach. Again po in naturopathy, we treat the patient as a whole, mind, body, and spirit to reset yung tinatawag po na health. And there are 3 ways na commonly ginagawa ng mga naturopath, integrative medicine doctors para ma-reach yung peak health na tinatawag. So ito yung tatlo na to, cleansing and detoxification, nourishing and balancing. So yan, step 1, step 2, and step 3. Ibig sabihin, kailangan sunod-sunod yan. Hindi pwedeng mauna yung balancing sa nourishing. Hindi rin pwedeng mauna yung nourishing sa cleansing and detoxification. And in my 10 years of practice, no, talagang pinapagawa ko to sa mga patient ko, especially yung medyo serious yung kanilang condition, provided na namomonitor ko sila. Ngayon kasi since online tayo, mahirap i-monitor yung patient, pero as much as possible, pinapasunod ko pa rin to sa kanila, tong protocol na to. Pero mas lighter na kasi ngayon, compared nung time na nagsa-start pa lang ako. And even me, I personally do this, lalo na yung cleansing and detoxification. Ginagawa ko yan every 6 months. 6 months. So actually, dapat magdi-detox ako this week. Naalala ko lang na meron nga pala akong webinar ngayong Sabado. So sabi ko, next week na lang ako mag-start ng detox ko kasi nag-detox ako last January, parang 3rd week ng January. So naka 6 months na, so dapat mag-detox na rin ako. So, bakit tayo kailangan mag-undergo first ng detox? Because we are constantly exposed dun sa tinatawag na unforgiving 4. So, what are these unforgiving 4? Number 1, toxins. So, hindi na natin yan maiiwasan kasi merong internal saka merong external source ng toxin. So, exposed tayo dyan. Pollution, yung mga BPA, GMO, and yung mga pesticides, and even yung mga lahat ng ginagamit natin, pati nga mga toiletries na ginagamit natin sa bahay, kung hindi siya natural, malamang meron din po yung toxic substances. Pangalawa is the heavy metals. Itong heavy metals na to, these are molecules po na even konti lang yung amount na ma-ingest mo nito, this can be really dangerous pagdating sa health ninyo. And yung 4 common na heavy metals are arsenic, cadmium, lead, saka mercury. So before po, no, nagkaroon ng issue about sa mercury poisoning kasi yung ginagamit to sa ginagamit to sa amalgam or yung sa dental filling po. Kung meron kayong mga oral filling na kulay parang black or parang silver, actually half of that kasi is actually mercury. So kung meron pa kayong ganyan sa mga ngipin ninyo, patanggal nyo na po yan, pa-replace nyo na siya ng bago. Kasi ang ginagamit na po ngayon sa oral filling is hindi na po yung mercury. Next is radiation. So since nasa e-commerce world na po tayo, talagang exposed tayo sa radiation. Yung light, electric fan, aircon, yung mga gadgets, lahat yan radiation. And actually po, ang radiation, it can damage yung DNA ng cells natin, and it also produces free radicals inside our body. Pang-apat po dun sa tinatawag na unforgiving 4 is the pathogens. So when we say pathogens, these are disease-producing microorganisms. So ano-ano to? Ito yung mga virus, fungi, protozoa, and bacteria. Pero hindi po lahat ng bacteria masama. We have good bacteria that resides inside our body, and mamaya pag-usapan po natin yan. And since we are constantly exposed dito sa tinatawag na unforgiving 4 po na to, ito yung reason bakit kailangan natin mag-undergo ng cleansing and detoxification. And actually po, ang cleansing and detoxification, it comes in different forms. Depende kasi yan sa practitioner, and depende din kung gaano niya katagal gusto ipa-implement yung cleansing and detoxification. Pero ang cleansing and detox, nagtatagal yan ng minimum 4 days, tapos pwede siyang patagalin or tumagal, umabot ng mga 30 days kasi there are some practitioners na ang detoxification nila sobrang intense na talagang 30 days yung implementation. So detoxification po is defined as the metabolic process by which toxins are changed into less toxic or more easily excretable substances. So ang purpose nito is to cleanse the body from internal impurities. Kasi po, ang katawan natin, self-healing, self-renewing, saka meron din niyang ability to do self-detoxification. Normally, pagka kumakain po tayo, yung digestion, absorption, and assimilation ng katawan natin,
is it takes at least 8 hours po from the last time na kumain tayo para mag-take place po yun. Then after nung 8 oras po na yun na digestion, assimilation, and absorption po, ang nangyayari sa katawan natin is actually it entered into detoxification process pero hindi tayo aware doon. And nangyayari po yun sa loob ng 4 na oras. So just try to imagine 8 hours para dun sa digestion, absorption, and assimilation, then 4 hours po para sa detoxification process. And ito yung way kung paano ba tinatanggal yung toxins inside our body. And there are some organs that are involved pagdating dun sa natural detoxification sa loob ng katawan natin. So nandyan yung lungs natin that filters lahat ng mga nai-inhale natin and inilalabas din po yan sa katawan natin. And the 3 major organs po aside from the lung is number 1 is the liver. So ang trabaho ni liver actually is to neutralize. Yun nga po, yung toxin, i-convert niya yan into water-soluble form of toxin para mas madali siya ilabas ng katawan natin. Yung kidney naman, it work hand in hand with the liver para din po i-filter yung blood, ibalik sa circulation yung nutrients, then ilabas po yung toxin sa katawan natin in form of urine. Tapos yung colon din natin. So whatever it is na natira or whatever it is na leftover dun sa ating small intestine, dadaan dyan sa colon natin na yan. So yung 3 organs na yan, sabay-sabay po yan nagtatrabaho. Hindi nyo pwedeng sabihin kasi na, I just want to detoxify yung liver ko, okay naman yung kidney, yung colon. Hindi po. So mamaya makikita nyo how they work hand in hand. Kaya complete detox po yan, magkakasama yung mga organs na yan. So pag sinabi natin cleansing and detoxification po is a program that may involve a single process or a variety of approaches. So pag sinabi natin detox, pwedeng isang protocol lang or kumbaga isang modality lang yung gagawin sa'yo or ipapagawa sa'yo, pero pwede namang combination. Pero ako kasi as much as possible, kung pwedeng gamitin lahat ng applicable na modalities during detoxification, pinapagawa ko talaga yan sa patient. And number 1 that you have to do or you have to consider during detoxification is fasting. So when we say fasting, eating only certain foods at a certain period of time. Ibig sabihin, tatagalugin ko po, kakain lang po kayo ng mga pagkain na importante at a certain period of time. So ibig sabihin, naka-oras lang yung pagkain ninyo. So kung kayo po yung tipo ng tao na wala talaga sa oras yung pagkain ninyo, if you want to consider detoxification, number 1, kailangan nyo talaga mag-fasting. And ang fasting po actually, sumisikat na yan ngayon. Unlike before, nung nagsastart ako sa practice, pag sinabi ko sa patient na magpa-fasting sila, actually talagang tumataas yung kilay kasi sabi nila malilipasan daw sila ng gutom, baka lalo silang magkasakit. Well, in fact, hindi nila naiintindihan ano ba yung magiging benefit sa kanila when they do fasting. At maraming klase ngayon ng fasting. Merong 16-8, merong 12-12, meron pang parang 20 tapos 4, ibig sabihin 20 hours kang into fasting tapos 4 hours lang yung allotted time mo na pwede kang kumain. So what will happen kapag ka nagfa-fasting ka? So normally pag kumain po tayo, 'di ba? Especially carbohydrates, yan kasi yung pinakang basic source or ng fuel ng katawan natin that is being used as energy. So nagpo-produce yung katawan natin ng insulin and whatever it is na sumusobra po dun sa sugar na kinonsume po natin, it will be stored sa ating liver. And kapag sobra-sobra po yung too much accumulation po ng fat in the liver can cause inflammation. While kapag ka nag-fasting po kayo, whatever it is na sobra or yung stored po na mga fat, yan po yung gagamitin ng katawan ninyo as source of energy. So hindi kayo basta-basta manghihina dito. So kumbaga yung literal na malilipasan kayo ng gutom pero hindi kayo mamamatay pag nag-fasting po kayo. Because fasting allows the body to use its stored energy and kailangan gamitin po yan. Yan po yung advantage why you have to do fasting pag nagdi-detox po kayo. Wala pong nagdi-cleansing and nagdi-detox na kain ng kain. So bakit kailangan sundin yung fasting? Actually because of this. Ang elimination period ng katawan natin is from 4 a.m. to 12 noon. Ang digestion period natin is from 12 noon to 8 p.m.
And ang simulation period ng katawan natin is from 8 p.m. to 4 a.m. So balikan natin yung sinabi ko kanina na ang digestion, absorption, and assimilation period ng katawan natin. Actually, it took 8 hours, then 4 hours naman po for the cleansing process. Kung i-add natin yun, that's 12 hours, di ba? So kung susundin naman natin dito, yung normal na body clock ng katawan natin, ideally pala talaga meron lang tayong 8 hours, yung pagitan ng from 12 to 8 p.m., yan lang yung ideal time na pwede tayong kumain. Pero, hindi ibig sabihin mula alas 12 hanggang alas 8 kumakain kayo. No po. So, pipili lang kayo dyan ng oras kung ano yung time na gusto nyo kumain po kayo. And ako, I practice 1 heavy meal a day since then. Simula nang ma-expose ako sa alternative medicine, most of the time talaga I practice 1 heavy meal a day. Siguro napapakain lang din ako ng dinner pag nasa labas, or kaya kapag may mga occasion, pero as much as possible, mini-maintain ko yung 1 heavy meal a day, and that is during lunchtime. So another modalities na pwedeng i-incorporate when you undergo cleansing and detoxification is yung juicing therapy na tinatawag. So dito sa klase ng detoxification program na to, what we do is we only give juices dun sa pasyente. So sila na yung gagawa niyan. And actually ito yung ginagawa ko. 4 days juicing therapy, pero 7 days akong naka-fasting. So, yung juices na gagamitin ninyo, it varies, pero meron kami, kumbaga meron naman yung mga ready-made protocol na, pero ina-adjust yan depende sa need ng patient. Like for example, if you are diabetic, ito yung juice na appropriate para sa'yo. If you have kidney problem, ito rin yung combination na juice na para sa'yo. So, pwede din yan. Isa din yan sa mga modalities na ginagamit during cleansing and detoxification. We also use yung mga herbal medicines. Kaya lang kasi, di ba, dito, lalo na ako, nasa city, ang hirap maghanap ng mga herbal medicine. And sa Pilipinas, we only have 10 approved herbal medicine, approved ng DOH, which is the Santalabi, yung Sambong, Ampalayan, Nyug-Nyugan, Siaang Gubat, Acapulco, Lagundi, Ulasimang Batob, Banaba, Bayabas, and Yerba Buena. Pero actually po, aside from this Santalabi na mga herbal medicine, napakayaman ng Philippines sa mga herbal medicine with medicinal property. So actually ito, medyo less na siya ngayon yung paggamit ng mga herbs. Depende na lang talaga kung low budget or kung nasa province at marami kayong tanim. Pwede natin itong gamitin din and isabay dun sa detoxification program. And also, yung tinatawag na colon hydrotherapy. Actually, ito yung tinatawag na polema. Pero ako kasi, as practitioner, ito yung pinakang last na modality na pinapagawa ko sa patient. Unless na ginagawa ko lang to or nire-recommend ko lang to kapag na-try ko na lahat ng mga oral remedies and yet hindi pa rin talaga maka-eliminate yung patient. Saka yung may mga bukol sa colon na may blockage. So hirap talaga sila dumumi. So kailangan nila ng colon hydrotherapy. Another modalities na ginagamit during detoxification is actually this is steam bath. So sauna or steam bath. So, ganito na siya yung itsura ngayon. Suob din. Actually, ito yung suob. Iba kasi yung steam inhalation. Ito yung totoong suob. So dito sa suob or sa sauna or steam bath, sa loob niyan, may actually may monoblock yan. May nakaupo lang siya dyan. Tapos kung mapapansin niyo, parang may rice cooker dito. May connection yan na tube. So, ang mangyayari, pag kumulo yung tubig dito, yung steam papasok po dito. Ang purpose kasi niyan is para pagpawisan yung pasyente. Kasi there are patients, lalo na yung mga patients na may mga kidney problem, na hindi po pinagpapawisan, ideal to na ipagawa sa kanila. Kasi lalo na yung mga matataas ang creatinine po, makakatulong yung perspiration or yung pagpapawis para mabawasan or bumaba yung creatinine level nila, provided na imo-monitor nyo rin po yung BP nila. And when you do steam bath or yung sauna po, kailangan yan merong cold compress dito sa ulo, saka merong cold compress dito sa may batok para to prevent na yung heat umakyat sa ulo that causes hypertension. So baka kasi tumaas yung BP kapag uminit yung temperature ng ulo. So just make sure na if you do this properly. You can do this every other night before going to sleep, mga 30 to 45 minutes.
makakabili po kayo ng ganito sa Shopee, sa Lazada, meron po niyan. Mura na lang yan. I suggest gawin niyo yan. Sobrang nakaka-relax po yan. Kung hindi rin kayo masyadong makatulog, try this po. Gawin niyo siya every other night. And pwede kayong mag-quick shower after you do steam bath or sauna. And of course, another part for modality during detoxification is the usage ng mga supplementation and nutraceutical. Kasi like for example, hindi naman available yung mga herbal medicines na kailangan ninyo para dun sa detoxification program, and hindi rin naman talaga lahat na ipoprovide or hindi naman talaga lahat maipoprovide po ninyo, dun pumapasok yung role ng mga supplements and nutraceuticals. And kung mapapansin ninyo, in Classic, ito din yung nakita kong maganda sa Classic kasi after ma-introduce sa akin yung ocean minerals saka yung beta-glucan, another thing na chinek ko sa line of products ni Classic is meron ba silang produkto na pwedeng gamitin for detoxification? Kasi syempre, di ba, ako kasi as much as possible, ayoko nang kung ano-ano lang yung nare-recommend ko sa patient. Kapag alam ko maganda yung product line ng isang company, I stick to them provided na alam ko kumpleto naman. Not unless wala dun yung hinahanap ko. So nung nakita ko yung product line nila, dati nga meron pang Sequence na para sa bata eh. So ngayon we only have Sequence for adult. Meron tayong BioGreen. Before we have BioGreen in powder form. Tapos yung Ocean Minerals, meron ng maliit saka malaki ngayon. We have Glutathione and Longevity. So basically, if you will undergo cleansing and detoxification, ito yung mga supplements na kailangan ninyo. Kasi lahat po yan may kanya-kanya silang trabaho. So let's start with the longevity. Kanina, di ba, we use part ng modality ng cleansing and detoxification is yung usage ng mga herbal medicine. Kaya lang, malabo talaga yan. And for sure, yung iba sa inyo, ayaw nyo na maghanap or mag-prepare pa ng kung ano-ano mga herbal medicine. So, good thing we have this 9-in-1 na tea. So, 9 yung ingredient niya. And sa totoo lang, hindi ako mahilig sa tea. Kasi ayoko sa tea or sa tsaa yung aftertaste niya. But this one po, nung na-try ko siya, nagustuhan ko siya. Nilalagyan ko lang siya ng konting calamansi and I add ng konting honey din. Pero it's up to you din. Kung pag tinry nyo siya, pwede nyo rin naman gawin yung ginagawa ko. So it has banaba. Yung banaba, kasama yan dun sa 10 herbal medicine na approved ng DOH. And kilala po yan as yung meron siyang property na pababain yung blood sugar level. Kasi ang active ingredient nito is the corosilic acid that increases yung insulin sensitivity. It also blocks yung tinatawag na alpha-glucosidase. Yung alpha-glucosidase po, yan po yung enzyme na responsible po sa conversion ng carbohydrates into sugar. Meron din siyang diuretic property. So for those na nakaka-experience po ng pamamanas, you can try longevity because meron siyang diuretic property. It also has goto cola. So yung goto cola, kung familiar po kayo sa goto cola, takip kohol, yung other term po dyan. Memory enhancer din po yan, kinakain niya ng raw. Maliliit lang siya na ganyan, tapos para siyang umbrella-like na basta wala naman siyang lasa pag kinain nyo, make sure lang na malinis. Pero aside from kilala siyang memory enhancer or booster, actually po maraming clinical studies ang goto cola for wound healing. So pwede siyang gamitin na parang pantapal sa sugat. So pag nasa province, ganyan ang pwedeng gawin. So chamomile is known for its calming effect. So meron kasi po yung ingredient na parang sedative ang dating. Kaya pag sinabi mo pang gusto mo na ma-relax ka, hindi ka makatulog, try yung ating longevity. Yung rosemary naman po is food for the brain po yan. Tapos meron din kelp. Actually po, ang kelp ay isa sa mga pinakamasustansyang seaweeds. So, pag sinabi nating seaweeds, marami po yung mineral content. Yung fennel seed naman po or yung anise, yan, ginagamit din po yan as obesity fighting food. So, dun sa mga gusto din ng weight management, you can consider longevity. And ito yung tea na hindi po kayo maglulose bowel movement ha. Kasi yung iba, di ba, kapag ang misconception kasi kapag sinabi na umiinom ka ng tea or ng mga herbal tea, talagang
baka mag-loose bowel movement kayo yan or mag-LBM. So dito po hindi, walang ganon. So it also has sambong anti-urolithiasis. So para dun sa mga may mga kidney problem, no, kung nagsa-start pa lang yung stone formation, lalo na dun sa daanan ng ihi or dun sa ureter, it can really help. Lemongrass, meron niyang antibacterial and antiviral property. So ang tanglad po hindi lang siya ginagamit panluto. And actually ine-extract din ang tanglad para gawing parang gawing mga liniment. And kung gusto niyo mag-boil ng tanglad, ang bino-boil po doon is yung bulb niya, yung white portion lang, hindi kasama yung dahon kasi wala pong katas yun. It also has agaricus blasemuryl extract. So alam naman natin for those na member na with Classic na ang agaricus po has 99% cancer prevention rate and 90% cancer recovery rate. So yan po yung ingredient ng ating longevity na kasama if you want to undergo cleansing and detox. Next is the glutathione. So by the way, what is glutathione? So glutathione po, actually glutathione is not a herbal medicine, no? This is nutraceutical kasi ang glutathione is an amino acid derivative. So it consists of cysteine, glycine, and glutamic acid. So kanina I've mentioned sa inyo na isa sa mga unforgiving for is actually the radiation. And yung too much exposure natin sa radiation po, it actually damages yung DNA ng cells natin. So glutathione plays a very important role pagdating naman po dun sa making ng ating DNA. And also, this is the body's master antioxidant. When you say antioxidant, it counteracts yung bad effect po ng oxidation sa katawan natin. Well, actually po, ang glutathione kasi is being produced talaga by the liver kapag appropriate yung amount ng amino acid plus yung mga pagkain na mataas ang sulfur. So dahil tinawag siyang body's master antioxidant kasi it actually donate a portion of its electron dun sa mga free radical para hindi na siya mag-cause ng damage dun sa ibang molecule. And kung mapapansin po ninyo, this is L-glutathione. When we say L-glutathione, ibig sabihin, this is the reduced form of glutathione. Kasi once na ang glutathione, for example, this is the glutathione, di ba? Once ang glutathione po ma-oxidize, like for example, in this scenario, idodonate niya yung kanyang electron dito sa free radicals na to para hindi niya na-damage yung other molecule. So ang mangyayari, mababawasan siya ng electron. When we say reduce glutathione, kaya niyang ibalik or kaya niyang i-revive yung sarili niya from its healthy state. Kumbaga mareregain niya po whatever is lost. And yan yung advanced form po yan ng glutathione. And yan yung mas recommended kaysa dun sa, actually, when you want to reach yung optimum health na tinatawag, L-glutathione is better than the typical glutathione. So it plays a very important role in detoxification. So dito tayo mag-focus. Ano yung role ng glutathione pagdating dun sa detoxification process ng katawan natin? So kanina, di ba, sinabi ko sa inyo, meron namang self-detoxifying ability yung katawan natin, lalong-lalo na yung mga organs natin. Kaya lang, syempre, pagka-overloaded sila ng toxin, hindi nila yun magawa. So saan ba pumapasok si glutathione pagdating dun sa liver detoxification? Sa liver detoxification po, we have 3 phases. Yung sa phase 1, dito po sa phase 1 liver detoxification, normally ang nangyayari po dito, may mga enzymes inside our body, particularly po yung tinatawag na cytochrome P450. So itong cytochrome P450 po na ito, this is an enzyme that is responsible po dun sa metabolism ng mga drugs. So if you are taking medications, may mga maintenance po kayo, dyan po sa phase 1 ng liver detoxification, kumbaga dyan po bini-breakdown yung mga highly toxic substances into smaller units. Kumbaga para mas maging mas madali siyang ilabas ng katawan natin. Kumbaga ipine-prepare na po yan para po ma-convert siya into water soluble. Otherwise, hindi po yan mailalabas ng katawan natin. Then pagdating po ng phase 2, sa phase 2 naman po, ito na yung byproduct ng phase 1. So dito po sa phase 2, pagdating ng phase 2 liver detoxification, ang nangyayari na po dito is yung mga fat-soluble po na mga toxin is
already converted into water-soluble na mga toxins. So, ibig sabihin, ready na po sila ilabas ng katawan natin. And dito po sa phase 2, dito nagtatrabaho ng husto si glutathione. Kasi yung amino acid derivative po ng glutathione, which is the cysteine, glycine, and the glutamic acid po, they actually bind dun sa mga toxic substances in preparation para dun po sa sa excretion, which is actually the phase 3 ng liver detoxification. Pagdating ng phase 3, ito na yung actual na ilalabas na sila sa liver, and lahat po ng toxic substances po, lahat ng toxins na sinala ni liver, pagdating po sa phase 3, it will be pump out dun sa ating bile duct and dun sa intestinal lumen po na tinatawag. And pagdating po dito sa para i-eliminate na sila sa katawan natin. And ito po yung tinatawag na crucial level kasi hindi lang po liver ang involved dito sa phase 3 ng liver detoxification kasi kailangan po sa liver detoxification phase 3, you have a healthy gut. Pag sinabi nating healthy gut, ibig sabihin, dapat yung colon mo, marami siyang good microorganisms. Otherwise po, yung mga toxic po or yung mga toxin na pinrases or na-neutralize po ni liver, babalik lang po yan uli sa liver. Yun po yung nagiging dahilan ng tinatawag na toxic overload. So kaya importante po na we also have to consider yung gut natin pagdating sa detoxification process. So how important our gut is, bukod dun sa na-mention ko kanina. Yung tinatawag po na gut microbiome, it refers specifically dun sa mga microorganisms in our intestines po. And actually, meron pong 300 to 500 different species ng bacteria in our digestive tract. Species po yan pero in total po, we have mga nasa 30 to 39 trillion po of microbiome inside our gut. So ganun sila karami. And yung kanina, yung role ng phase 3 detoxification ng liver po, kailangan, ang pinag-uusapan doon, kailangan marami yung good bacteria sa gut mo versus dun sa bad bacteria. Otherwise, uulit lang po yung process ng liver detoxification. And according sa Journal of Gastroenterology and Hepatology, having a wide variety of these good bacteria in your gut can enhance immune system function, improve symptoms of depression, help combat obesity, and provide numerous and other benefits. So, ang sinasabi dito, variety, actually po, diversity is the key to a healthy gut. Anong ibig sabihin dun sa diversity? So, di ba, meron po tayong 300 to 500 different species. Kasi po, may mga different bacteria inside our gut that are responsible sa digestion ng carbohydrates. Iba din po yung bacteria that are responsible dun sa digestion ng protein, ng fats, etc. Ngayon, the moment na magkaroon po ng imbalance doon, like for example, mas dumami yung bacteria na responsible dun sa digestion ng carbohydrates, nagkakaroon na po tayo automatically na problema. Kasi ang akala lang natin before, kailangan mas marami ang good versus dun sa bad bacteria, which is important. Kaya lang, kailangan din pala ma-maintain natin yung variety ng mga bacteria na to inside our gut for us to become healthy. So yun po yung tinatawag na dysbiosis or dysbiosis. So imbalance ng mga gut bacteria. So mas nado-dominate, kumbaga mas dumadami yung ibang bacteria versus dun sa other species ng bacteria. And very unique po yung gut bacteria natin, no? Kasi like for example, ako, meron akong nasa 30 trillion na mga gut microbiome. Kayo, meron din po, pero magkaiba po tayo, just like our fingerprints. So, ganun ka-unique yung creation, di ba? Parang fingerprint lang yan. Bawat isang tao or bawat tao, magkakaiba tayo ng fingerprint. Ganun din pala yung gut bacteria natin. Although there are similarities, pero according to studies, iba-iba po talaga sila. And imagine, gaano sila karami? 30 to 39 trillion. So, ganun sila kadami sa loob ng katawan natin. And imbalance of this gut bacteria can actually lead to metabolic disorder like diabetes mellitus, cancer, and mental health. So, what are you going to do for you to keep your gut healthy? Number one, cut back on processed foods. Kasi po, it actually destroy yung balance ng good bacteria inside our gut. Sleep well. Kasi po, pag lagi kayong puyat,
pag lagi po kayong hindi natutulog ng tama sa oras, ang nangyayari po, tumataas kasi yung stress level ninyo eh. And kapag tumataas po yung stress level po natin, yung composition ng gut, ng microbiome inside our gut po, nagbabago po siya. Also, drink less alcohol. So, hindi ko na siya kailangan i-elaborate kasi alam naman natin yung disadvantage of drinking too much alcohol. Although may mga alcoholic drink na beneficial like red wine, pero syempre, kumbaga kung hindi naman kailangan, ilas na lang natin yung intake natin ng mga alcohol. And of course, eat more healthy whole foods. So, hindi laging yung mga tawag nito, hindi yung mga instant na mga pagkain po. And prebiotics and probiotics. Actually, prebiotics, these are yung mga pagkain ng mga good bacteria. And probiotics po, ano ba yung mga best source ng mga probiotics? Actually, these are yung mga fermented foods like yung kimchi, yung tempeh, yung ano pa ba? Pickles, yan yung mga magandang probiotics. And when we talk about dysbiosis or yung imbalance ng good and bad bacteria inside our body, blessed tayo no, sa Classic kasi this is the only product in the Philippines that has anti-parasitic property. Although hindi dapat ginagamit yung word na anti, pero yan siya talaga eh. So it can actually destroy yung lahat ng klase ng pathogen, bacteria, virus, protozoan, and fungi. So importante po na when you undergo cleansing and detoxification, tanggalin mo muna yung mga tinatawag po na bad bacteria inside our body kasi actually nagiging kaagaw pa yan ng mga good bacteria dun sa nutrients na ipapasok mo sa loob ng katawan mo. Pag hindi mo kasi tinanggal yan, like for example, you have parasite inside your body, hindi talaga. Makaka-apekto po yan dun sa tinatawag na absorption ng nutrients, which is part ng metabolism po ng katawan natin. And also for you to maintain a healthy digestive system function, kailangan walang mga walang mga nakatira dyan na hindi naman dapat. Dapat ang nandyan lang po dyan is, yung mga good bacteria. So therefore, ang C-cleanse po actually, it is a very simple approach. So napaka-ano na niya, nung nakita ko tong product na to, parang sabi ko, ito na yung magpapadali dun sa cleansing and detoxification program na pwedeng ibigay sa mga pasyente. And meron siyang mga ingredient like this one, yung European barberry. So meron siyang viral, kumbaga yung synergistic effect nitong mga ingredient ng C-cleanse po makes it really effective. So kumbaga meron silang kanya-kanyang ginagawa. So kagaya nito, yung European barberry, so meron siyang antiviral property and meron din siyang property that can remove yung mga parasites sa loob ng katawan natin. And if you'll notice, pag nag-take kayo ng C-cleanse, hindi po ito yung literal na pampurga na iniisip ninyo na baka may makita kayong lumabas na bulate whatsoever sa bibig, sa ilong or sa mang buto. Kasi 'di ba, nung bata ako, takot akong ipurga kasi may nakikita ako na kapag pinupurga, lumalabas pa na buhay or nabuhay yung mga bulate, literal, yung mga bulate, 'di ba? Makikita mo 'yan. So yun yung fear ko. So ang nangyayari kasi doon dahil underdosage yung minibigay po na pampurga, so ang nangyayari is nahihilo lang yung mga parasites. So pag nahihilo sila, nag-ahanap talaga sila ng, kumaga masyado silang lumilikot, naghahanap sila ng avenue kung saan sila pwedeng lumabas. Pero this one po, if you take C-cleanse, wala kayong makikitang ganon. Kasi may nag-PM sa akin na patient before, kaya ayaw niya mag-take ng C-cleanse kasi daw baka may makita siyang kakaiba dun sa stool niya. Sabi ko, don't worry, wala. Kasi na-try ko na yan, ilang beses na akong nakainom ng C-cleanse. So far, wala naman akong nakita. So ayan yung mga active, yung iba pang ingredient niya, meron siyang black walnut, meron siyang cloves, meron siyang garlic. So kung lagi din kayo nakakaramdam na parang lagi po kayo may kabag, yan, it will kabag or parang lagi mabigat yung tiyan ninyo. So makakatulong po talaga ito sa inyo. And C-cleanse po, it restores the system back to a square one footing. So parang nare-reboot yung system po ninyo when you take C-cleanse. Next po na partner,
for colon detoxification is the BioGreen. So hindi to pwedeng mawala. BioGreen is very important. Actually, naano lang ako, parang nalulungkot lang ako kasi parang yung iba, hindi sila nagtitake ng BioGreen. Hindi nila nakikita yung importance ng BioGreen. Kasi ang gut natin is actually the second brain. Yung gut natin has bidirectional connection dun sa brain natin. Whatever it is na nafe-feel mo, dun sa gut mo, it has a direct impact sa brain ninyo. Kaya kung papansinin po ninyo, di ba, kapag mababa yung serotonin level ninyo, which is actually yung inyong happy hormone, pansinin po ninyo, constipated kayo, most of the time, constipated kayo. Yan yung time na mga malungkot kayo, parang depressed kayo, may anxiety kayo, it follows, automatic yan, constipated po kayo. Kasi po, yung serotonin, hindi lang po yan happy hormone natin. Ang trabaho naman po niyan, pagdating po sa ating gut, it actually increases yung tinatawag na GI motility or gastrointestinal motility that facilitates yung elimination pattern natin. Kaya kapag mababa serotonin, talagang nagiging constipated din po. And according to studies, 70% po ng ating immune system is located sa ating digestive tract. So we really have to keep our gut healthy by taking food na makakatulong para dumami yung good bacteria and ma-eliminate po yung bad bacteria and also ma-maintain yung tinatawag na diversity ng gut bacteria inside ng gut bacteria po natin. So this is a complete live food. Yung isang capsule nito is equivalent na sa 7 serving ng fruits and vegetables. So this is also good for kids na medyo mahirap kumain or nahihirapan kayo pakainin ng mga prutas at gulay. So maganda i-introduce nyo to sa kanila kasi safe naman po ito sa bata. Or kung gusto niyo tanggalin po ninyo sa capsule, then dilute nyo sa water pag bata yung client or patient. So, yung BioGreen po, it actually detoxify and cleanse the colon. So, ganito, literally, ganito yan. Pag healthy yung colon mo, dapat at least twice a day yung bowel movement mo. Saka malaki talaga siya in diameter. Kasi kung makikita ninyo yung large intestine natin in actual, malaki po yan in diameter. So, bakit excuse me, kung meron pong kumakain, so hindi ba kayo nagtataka bakit ang stool ninyo parang maliit lang? So, ibig sabihin, baka marami ng mga nakadikit dyan sa wall ng colon ninyo na kailangan tanggalin. And yung BioGreen po natin, it has fiber po. And ang fiber actually, it serves as yung parang walis. Kumbaga, winawalis po niyan yung mga toxin na nakadikit na dyan sa colon natin. And kapag unhealthy na yung colon nyo, ganito na yan ang itsura niyan. Literally po yan. So, yung BioGreen, aside from it cleanses and it detoxify yung colon, it is also a good prebiotics or pagkain ng mga good bacteria. And constipation po, tandaan nyo, constipation is the mother of all diseases. If you are constipated, most probably, mainitin ang ulo mo, tawag nito, hindi ka makatulog ng maayos, yung BP mo, pwede, naililink din po yan sa heart problem. So maraming problema or health issues ang pwedeng ma-develop if you are constipated. Kasi just try to imagine na lang yung toxin na dapat ilabas mo na sa katawan mo, hindi mo pa rin inilalabas or nai-imbak pa rin. Meron kasi akong nabasang article last time. Take note po sa mga binabasa nyong article, check nyo rin if it's credible or not. Kasi ang sabi doon, okay lang daw na ang bowel movement mo is parang every other day lang. So for me, hindi yun okay. Kasi lalo na if kumakain ka ng more than once a day, dapat ang bowel movement mo is at least twice a day. Kasi imagine kung every other day ka na hindi dumudumi, ibig sabihin nasa stock yung toxin sa loob ng system mo. So, kung mag-check kayo ng mga articles, mga publication, make sure na yung i-check nyo na lang din yung source nyo if it's reliable. Kasi hindi po lahat ng mababasa nyo, okay lang naman magbasa sa internet, basta okay yung source, pero iba pa rin kasi kung magbabasa talaga kayo ng mga, yung hard copy ng mga libro po. Next. Yeah. We have the ocean minerals. So, kasama talaga to dun sa detoxification process. Kasi ang ocean minerals, ang main role talaga dito is it actually assists yung kidney pagdating dun sa detoxifying ability ng kidney natin. So it helps to water helps the kidney to remove waste
from your blood in form of urine. So normally po, no, nagbi-build up lang naman ang toxin kapag kulang ka talaga din sa tubig. So dun sa mga hindi mahilig uminom ng tubig, mahilig kayo uminom ng juice rather than taking pure water. So I suggest sundin ninyo ano yung recommended water intake ninyo for you to have a healthy kidney rin. And dehydration po can cause a buildup of waste and acid in the body. So si kidney naman po kasi ang isa sa mga trabaho niya is kumbaga dinidispose niya or ini-eliminate niya yung too much hydrogen and it reabsorb sodium carbonate po to maintain yung pH, blood pH po. So kapag kami imbalance doon nagkakaroon ng acidity sa blood po natin. And ocean minerals po can actually neutralize that acidity. And minerals are very important para sa correction ng acid and base balance. So ito po yung tinatawag natin na with, seed, and feed principle pagdating dun sa cleansing and detoxification using yung mga nutraceuticals and supplements ni Classic Herbs. With, ibig sabihin, you have to remove first the bad bacteria or yung mga hindi naman kailangan inside your gut. Then seed, you have to replace it or you have to replace and feed your good bacteria with necessary fiber na kailangan po nila or prebiotics. And feed po, you have to nourish them with minerals. So yan yung combination po ng tatlo, with, seed, and feed. So this combination po will assist detox and support repopulation ng mga beneficial bacteria into the digestive system. So yun po yung detoxification. So if you're going to ask me ilang days ba dapat ng detoxification, ako normally nire-recommend ko sa mga patient is 15 days. So kung nagtatrabaho kayo, pwede na po yung 7 days. Kung lagi nyo na siyang gagawin, you can try. Kasi yung 4 days na ginagawa ko is quite extreme po yun. Kasi juicing therapy lang siya. And you have to consult first an expert bago po kayo mag-undergo ng cleansing and detox para ma-check ano ba yung appropriate na modality na pwedeng ibigay po sa inyo. So next po is the nourishing. Actually po, sabi dito, every time you eat is an opportunity to nourish your body. So ito naman, pag-usapan natin what is in your food. Ano ba yung kadalasan na content ng pagkain niyo? Pero hindi ko na kasi nilagay. Baka sabihin niyo sa akin, grabe naman to si Doc, lahat na lang ng pagkain mayroong sinabing hindi maganda. So hindi ko na siya sinama dito. Alam ko naman na alam niyo ano yung mga pagkain na hindi naman talaga healthy, like yung soda, yung mga mahilig sa French fries, yan, walang brand pero yung French fries, yung mga pagkain po na nakalata, yung yung may mga BPA or yung mga bisphenol A. So yan, mga toxic po talaga yan. Tinanggal ko na siya kanina. Pero anyway, so when we talk about nourishing, when it comes to food po, it contains substances that is necessary for growth and health condition. Nourishing also means na to sustain with food or nutrient. So supply with what is necessary. Ibig sabihin, ano ba yung kailangan ng katawan mo talaga? So tapos na tayo dun sa cleansing and detoxification. Dito kasi sa stage ng nourishing, ibig sabihin, pag gumamit tayo dito ng mga supplementation and nutraceutical po, it will always vary depende dun sa need ng patient. So like for example, kung wala ka namang sakit or healthy ka naman, you just want to nourish your body, we will focus more on dun sa anti-aging, saka dun sa immune booster po. Pero kung meron kayong specific health condition, like meron kayong metabolic disorder, for example, diabetic kayo, you have cancer, whatsoever, meron din pong specific combination of supplements and nutraceutical na appropriate po para sa inyo. And sabi ko nga, ang naturopathy kasi hindi lang naman to about dun sa body or sa physical body po ninyo. Kasi sabi dito, nourishing beyond edibles po, beyond dun sa mga kinakain ninyo, the foods that we chew or sip is a secondary food source which is not found on your plate. So how we nourish the mind, the body, mind, and spirit cast a wide net around the daily self-care ritual. So again, hindi ko na po muna panghihimasukan yung sa spiritual aspect and yung dito sa mind kasi ang e-com naman, marami namang training actually ang e-com na kinakandak that can actually talagang mababago yung mindset ninyo, mas magiging positive kayo. And pagdating kasi dun sa spiritual aspect, actually you can still talk to me pero kasi this is more on personal na consultation or counseling na.
So, aside from this po, it includes sleep, exercise, stress management. So, marami pong modalities for stress management. Sa naturopathy, we have color therapy. So, meron isang practitioner sa Cubao who practice color therapy. Ang consultation po sa kanya is 3-5 per hour. So, ang pag-uusapan nyo lang, pag sobrang stress ka na, pag na-try mo na lahat ng mga supplements na anti-stress and yet hindi effective, try nyo yung color therapy. Nakalimutan ko lang kung anong pangalan niya pero itatanong ko dun sa colleague ko. So color therapy, pag-uusapan niyo dito, puro color lang. Ano yung dapat na color ng kurtina mo, ng tao dito ng damit mo. So ganun lang, pero it can help. So part yan ng stress management. Tapos may mga activities din po na pwedeng that can help to lower down or to mabawasan, kahit paano mabawasan yung stress level po ninyo. Spirituality. So when we talk about spirituality, for me, if you're going to ask me, it talks about yung personal relationship mo naman po with the Lord. So relationship is, yung relationship mo with other people around you, pursuit of personal passion and career. So yan, again, hindi ko muna po kayo papakailaman pagdating sa bagay po niyan. So what's in your food? Di ba, lagi nyo yan narinig. What you are, what you eat. So kahit alam nyo yan and aware kayo dyan, alam ko there are times na hindi natin maiwasan talaga na kumain ng hindi naman kailangan. Sabi nga kanina, nourishing is giving what the body needs. Pagdating sa nourishing po or sa nourishment, actually ang pinag-uusapan natin dito is the cellular nutrition. So hindi lang yung bastang pagkain or hindi lang yung bastang masatisfy yung gutom po ninyo. So cellular nutrition po is the process of ensuring na yung mga cells po ninyo get the exact amount or the appropriate amount of nutrients they need para makapag-function po sila ng maayos. Kasi if you have healthy cells, therefore you will become healthy and well. So ayan, courtesy of Peak Health. So ito po yung 6 main nutrients needed by the body. So we have the carbohydrates, minerals, protein, fats, water, and vitamins. So hindi na natin pag-uusapan yung carbohydrates, protein, and fats kasi alam nyo na yan. Kasi iba nga, baka dyan lang umiikot yung diet po ninyo. So baka nakakalimutan nyo itong tatlo na to. Actually, sa 6 na to, ang mas nakakalimutan dyan or ang mas nanineglect po dyan is the minerals and water. So minerals and water is the most neglected yet the most important nutrient needed by the body. So water and proper hydration pagdating po sa nourishment. So how much water should you be drinking on a daily basis? So 8 glasses of water a day is a myth. So anan po yan. So that's obsolete already. Hindi po 8 glasses lang per person. Kasi what if malaking tao ka, 8 glasses lang ba? So what if naman, maliit na tao ka lang, pitit ka lang, 8 glasses is sobra yan sa'yo. So ang water consumption po is computed based on your weight in kilograms. So per 7 kilogram of your body weight is equivalent to 1 glass of water. So yun po yung computation. Pero kung nalilito kayo, ito na lang po yung gawin ninyo. Check your weight in kilograms and divide nyo lang siya by 30. So kung physically active kayo, you can add at least 2 glasses of water. And ang pag-inom po ng water hindi isang baso diretso inom, hindi ganon. Kasi ang tendency nun, iihi mo lang yon, hindi siya na-absorb na maayos sa loob ng katawan ninyo. And hindi yun, hindi po yun nakakatulong dun sa dehydration na tinatawag. So yung water plays a very important role kasi it helps the cell to transport yung mga nutrients and substances po to different parts of the body. And a study published sa Journal of Clinical Endocrinology and Metabolism found na yung drinking of water po can increase yung metabolic rate po of a healthy man and woman by 30%. So kung meron kayong problema dun sa metabolism po ninyo or dun sa medyo mabagal yung metabolism po ninyo, baka isa ito sa mga major na problem din po niyo or ito yung mga simpleng problema lang pala ninyo. So kasi sa naturopathy po, ganito yan, we always treat the cause.
So hindi tayo naka-base lang dun sa symptomatic approach na kapag masakit ang ulo, inom agad ng paracetamol or anything na makaka-relieve ng pain. So hindi po ganon. So normally we ask the patient, ano ba yung recent activity mo, ano ba yung kinain mo, bakit sumakit yung ulo mo. So minsan, kulang ka lang pala sa tubig, kaya lagi sumasakit yung ulo mo. So baka isa din ang proper hydration na makakatulong po for those of you na may problema sa metabolism. And next po is the minerals. So minerals is very important again kasi hindi kagaya ng ibang mga nutrients po like antioxidants, yung ibang vitamin C meron na sa katawan natin. Minerals po are inorganic, so hindi yan pinoproduce ng katawan natin. And actually po, minerals affects every system in the body. Just try to imagine ilang minerals ang kailangan nating i-consume in a day. And kung magbe-base ka lang siguro sa diet or dun sa mga kinakain mo on a daily basis, I guarantee you, hindi nyo yun na nami-meet lahat. Yung, kumbaga, yung mineral requirement yung in a day. Mahirap yung i-meet, lalo na hindi naman healthy yung mga pinagkakain po ninyo. Mineral deficiency can lead to poor health and well-being. So, they are inorganic, meaning they are not produced by the body. So, kung yung mga bagay po na hindi pinoproduce ng katawan natin, just like minerals, kailangan natin ng regular consumption nito. Everyday po yan. And may study na nagsasabi na minsan kahit masustansya na yung kinakain mo, hindi pa rin siya enough para ma-meet mo yung mineral requirement mo in a day. And there are two kinds po ng mineral, yung macro and yung micro or yung mga trace minerals na tinatawag. When we say macro minerals, ito yung mga minerals na kailangan natin i-consume in quite large amounts, so more than mga 100 milligram per day ang consumption niyan. Tapos yung mga microminerals naman, mga nasa 100 mg below lang ang consumption niyan. And minsan, depende pa yan sa babae, iba yung requirement, sa mga lalaki, ganun din. So dahil importante yung minerals, we have ocean minerals in Classic. So it contains 120 plus minerals. Actually, kung nakinig kayo nung unang mga webinar ni Sir Mark Porter, he mentioned na parang 78 plus lang. 78 trace, kumbaga identified minerals, tapos nasa 50 plus yung unidentified minerals. So to sum it up, nasa 120 minerals po yan. And sa sobrang dami kasi ng benefit ng ocean minerals na makukuha po ninyo, no? Ito yung mnemonics na ginawa ko last time. I just want to review it with you. So O stands for optimum health. So if you want to be really healthy, and mineral nga is a basic nutrients na kailangan natin, kailangan i-include nyo talaga siya. Kasi whether you like it or not, kailangan nyo mag-consume ng enough amount ng minerals, especially tayong mga, hindi naman mga babae lang, yung mga lalaki din. So yung mga babae na kung may mga anak po kayo na nagme-menstruate na, painumin nyo na sila ng ocean minerals. Actually, kahit bata, pwede nyo bigyan ng ocean minerals. So cellular nutrition. So this is very important for our overall cellular nutrition. And yung ocean minerals natin are also ionic electrolytes. When we say electrolytes, they produce ions when dissolved in water. And alkaline po yan. Dahil sobrang dami ng minerals na present po dyan, dun po siya nagiging alkaline and dun siya nagiging non-acidic. So the more you add mineral in a certain thing, the more it became alkaline. And nourishment. So dahil nga sa 120 plus mineral content nito, it can really actually nourish yung every cell inside our body. And returning to a more natural and healthy way of eating is the best way to avoid diseases and premature aging. So when we say aging, hindi naman ito yung physical aging lang natin, no? So premature aging po of the cell ito. So sa anti-aging naman, we have part pa rin to ng nourishment. So for those na for those na hindi naman masyado yung seryoso yung health condition ninyo, but gusto nyo lang na ma-prevent yung tinatawag na life begins at 40, na pagdating nyo ng 40, ang dami nyo ng mga sakit. So you can consider this anti-aging package, no? Yung glutathione, rosy, and the ocean minerals. Tapos we also have immune system booster. So sa immune system booster natin, ito yung major. Pero aside from this, meron din po tayong octiberry na pwede nating idagdag dyan. We have the triple power beta-glucan, agaricus, and the ocean
minerals. So sabi po dito, aging is a progressive failure of metabolic processes. Kasi as we age, hindi natin maiwasan na yung metabolism natin bumabagal po talaga. And there is a concept po, according to Dr. Eric Braverman, no, na indicating na yung every organ po natin, they actually age, tumatanda sila at a different rate. So hindi din natin yan maiiwasan. Kaya nga 'di ba, pag tungtong mo ng 40, ayan na. Kapag ka medyo careless ka talaga sa lifestyle mo, nung bata ka pa, diyan mo mararamdaman yung tinatawag na kasama po ng pagtanda. And there are different theories na kino-consider nila pagdating dun sa aging process or dun sa cellular aging. Number one is the telomerase theory of aging. So when we talk about telomerase, ito yung yung telomere, yung shortening ng telomere. So ang telomere, i-compare natin siya sa shoelace. This is the protection actually ng ating mga chromosome. So just try to think of a shoelace. Di ba meron yung plastic sa dulo? Di ba pag katagalan na ginagamit mo yung rubber shoes mo, yung sapatos mo, napupudpod or parang parang nagbubusalsal yung parang pinakang dulo niya, so nasisira yung pinakang plastic niya. So ganun din yung nangyayari sa natin, sa end ng chromosome natin or ng telomere natin. As the cell divides, napupudpud po siya. So the moment na umabot siya dun sa critical level, ang nangyayari po it can no longer divide. So doon na rin nagsa-start yung tinatawag na aging process. The wear and tear theory. So basically, ito yung sinasabi na kapag ang isang organ, lalo na yung mga joints natin, kapag hindi natin yan iningatan or pag lagi sila, di ba, pag gamit na gamit, ang isang bagay nasisira po talaga. Yan yung pinakang layman's term na explanation po niyan eh. So ganun din po sa loob ng katawan natin. Yung waste product accumulation theory, kaya nga kailangan yung mag-detoxify kasi yung toxin sa loob ng katawan natin na-accumulate yan, whether you like it or not. At hindi natin yan maiiwasan kasi nga exposed tayo dun sa mga bagay that produces toxin inside out. What else po? Yung immune theory. As we age, humihina talaga yung immune system natin. Kaya po, kailangan talaga natin i-boost yung immune system natin. And yung free radical theory. So yan yung number one na theory that causes premature aging sa cells din po natin. So ito uli siya, yung free radical. So yung free radicals po, hindi lang to, kumbaga, this is not only external source kasi ang free radical is byproduct ng cellular metabolism. So meron talaga yan sa loob ng katawan natin. So, sila unpaired electron. So, para ma-satisfy yung need nila, tatabi sila sa mga healthy cell and they will grab or magnanakaw po sila ng electron doon para makumpleto sila. Pero the moment na mataas naman yung level ng antioxidant sa loob ng katawan mo, sila yung magdo-donate ng electron dun sa free radical para hindi na po ma-damage yung mga healthy cell. So, free radicals po, imbalance inside our body can cause cell damage and aging. So, hindi natin maiiwasan yung aging process kasi normal yan, pero kumbaga pwede natin siyang pabagalin and yung mga kakambal ng pagtanda, pwede natin yang maiwasan. Pero there is a technology in Europe that they can actually reverse yung aging process. Sana natin yun pag-usapan. So diet po. So ito yung program that you have to consider sa anti-aging diet, number 1. So importante yan. Exercise. So lagi naka-incorporate yung exercise. Kaya sa ayaw at sa gusto ninyo, dapat mag-exercise po kayo kasi exercise is the closest thing we have to an anti-aging pill. And kapag the more na nagkakaedad po kasi tayo, yung tinatawag na muscle wasting, pag hindi natin, kumbaga pag hindi literal, parang nasasayang yung muscle natin or parang nanghihina ka kapag hindi mo, actually pag hindi ka nag-exercise talaga, mararamdaman mo yan. Iba yung mga matatanda na physically fit, iba rin po yung itsura ng mga matatanda ng mga hindi talaga nag-exercise. So I'd rather na makasama dun sa mga nag-exercise po talaga. So from now on, dapat i-consider nyo yung exercise as part ng healthy lifestyle po if you really want to reach yung peak health na tinatawag. And ako po, honestly, every time na maririnig nyo akong mag-webinar, line ko rin yung binabanggit, yung exercise na yan.
At least, kahit siguro 10 minutes lang every day. Hindi naman kailangan intense yung exercise ninyo, or you can start na po, brisk walking kung medyo nahihirapan po kayo. Sabi dito po, not exercising has the equivalent impact on your health as smoking 1.5 pack of cigarette every day. So just try to imagine, kung hindi ka pala nag-exercise, para ka rin naninigarilyo. Yung epekto po niya, ha? Pero huwag niyo sabihin na maninigarilyo na lang ako, Dok, kasi ayoko talaga mag-exercise. Huwag ganun, bad po yun. So nutraceuticals, of course, hindi yan mawawala pagdating dun sa anti-aging program. And yung nutraceuticals na kailangan ninyo pagdating sa anti-aging is the antioxidant, vitamins, and minerals. So sa antioxidant, of course, andyan ulit si glutathione kasi yan nga yung body's master antioxidant natin. Kasi dominant yan sa liver, pero lahat ng cells natin meron glutathione. Pag sinabi kasing antioxidant, number 1 talaga na may isip niyo is the glutathione. And it has anti-aging effect. So inside out po yan. Literally, if you take glutathione for a long period of time, medyo magki-clear yung skin ninyo, or magwa-whiten talaga siya kung yun yung aim ninyo, pero simply because ina-assist niya yung liver pagdating dun sa detoxification process. Kumbaga side benefit na lang siya. Hindi talaga pampaputi ang function ng glutathione. Pero if you want, pwede rin naman po, and normally combine siya with vitamin C. So plays a very important role in detoxification. Napag-usapan na natin yan. It minimizes cell damage in alcoholic and non-alcoholic fatty liver disease. So ito, common na po ito ngayon, yung non-alcoholic fatty liver disease. Kasi minsan sasabihin, Dok, hindi naman ako umiinom or hindi naman ako talaga alcoholic. Pero bakit ang taas yung tinatawag na fatty, ba't ako nagkaroon ng fatty liver? Fatty liver po can develop if you due to too much consumption ng mga sweets and even carbohydrates po. So kapag mahilig kayo mahilig kayo sa mga pasta, mahilig po kayo sa mga cookies, mahilig po kayo sa mga instant noodles, sobra-sobra kayo sa mga matatamis, definitely magkakaroon talaga po kayo ng non-alcoholic fatty liver disease. And ngayon po, mas nagiging common na siya kaysa dun sa isang klase po ng fatty liver, which is acquired kapag alcoholic ka naman. Also, it helps to improve yung insulin resistance. Another thing po is glutathione has anti-inflammatory property kasi powerful antioxidant nga po siya. And glutathione po can improve yung cognitive health. So may mga studies, there are several studies po that actually prove how glutathione can help dun sa may mga Alzheimer's disease. So hindi naman natin sinasabi na mare-reverse totally yung may mga Alzheimer's, pero nag-i-improve kasi yung condition po nila. So if you know someone who has Alzheimer, pwede niyong i-recommend yung glutathione. And also glutathione po can help for those male na may problema sa kanilang fertility kasi it actually improve yung volume ng sperm, pati yung motility ng sperm cell, matutulungan din ng glutathione. Kasi minsan ang problema sa mga lalaki na infertile is enough naman yung count, kaya lang sobrang babagal ng mga sperm nila. So, hindi sila makaswim papunta dun sa egg cell. Another study, actually this is a clinical study about how glutathione can help pagdating sa protection niya dun sa mga viral infection. And ang nakalagay kasi dito na sample is yung bacteria that causes tuberculosis. So ito, sinasabi dito na yung glutathione can actually help for those who has PTB. And there are 7,473 studies on PubMed regarding the therapeutic effect of glutathione in protecting the human body against infection. So ganyan karami yung clinical studies ng glutathione. So how are you going to boost your glutathione naturally? You eat foods that are rich in sulfur kasi yung tatlong amino acid po, it actually kailangan din nila ng sulfur para mas magamit siya or makapag-produce yung katawan natin ng glutathione. You have to maintain a healthy sleep cycle. Kailangan nakakatulog kayo at least 8 hours for adult po. 7 to 8, pwede na po yan. Proper exercise pa rin. Kasi pag nag-exercise, according sa study, kapag nag-exercise ka pala, mas nabuboost yung level ng glutathione sa loob ng katawan.
And you have to supplement with vitamin C. Normally kasi if you are taking glutathione, it is always best recommended na isabay siya sa sabayan siya ng vitamin C. Why? Kasi ang vitamin C po, it actually help the glutathione to attack first yung mga free radicals. And the moment kasi na mag-oxidize yung glutathione inside our body, yung vitamin C can help na ibalik siya dun sa normal state niya. Kaya dapat laging may vitamin C ang glutathione. Pero yung glutathione ni Classic kasi, yun yung only 5-in-1 glutathione na meron na ring vitamin C content. So speaking of vitamin C, this is part of the anti-aging anti-aging na protocol. So it has sodium ascorbate. So this is the alkaline form of ascorbic acid. So hindi siya mahabdi sa sikmura. Calcium ascorbate. So ganun din po. Hindi din siya acidic, and meron din siyang magnesium ascorbate, non-acidic buffered form of vitamin C, and ascorbyl palmitate. So yung ascorbyl palmitate po, what makes yung Rosie ng Classic na very unique talaga, kasi alam naman natin na by nature vitamin C is water soluble. So when we say water soluble, pagka sumobra sa loob ng katawan natin, itatapon lang talaga yan or iihi lang yan. Pero dahil meron siyang ascorbyl palmitate, which is the fat-soluble derivative form ng vitamin C, it stays longer sa loob ng katawan natin. So kumbaga yung isang capsule niyan, this is not hindi ko ine-exage ito ha. Yung isang capsule ng vitamin C ni Classic or ng Rosie is actually pwede mo siyang i-compare sa siguro mga 4 na capsule ng typical na vitamin C in the market. So ganun siya kaganda, 1 versus 1:4. And yung pinagkukunan po niya ng vitamin C actually is the rose hip. So yung rose hip naman, yan yung may pinakamataas na source ng vitamin C as compared dun sa mga citrus fruits kung i-compare nila yung vitamin C content niya per 100 mg. So these are the benefits ng vitamin C, how it can help you nourish your body, it boosts you and strengthen yung immune system natin. So paano po yan? It contributes dun sa maintenance and normal function ng immune system. Kasi di ba, we have the phagocytes and we have the lymphocytes po. So yung phagocytes po, ang trabaho kasi niyan is to engulf and alisin yung mga pathogens na nasa loob ng katawan natin. And yung mga lymphocytes naman, ang trabaho niyan is to recognize, kung bacteria yan, i-recognize niya yan para makapag-produce naman yung katawan natin ng antibody para doon. Then di-destroy niya po yan. Papatayin niya yan or tatanggalin po yan sa system natin. So vitamin C po stimulates the elaboration of IgM. So actually po IgM is an antibody na kauna-unahang pinoproduce. Yan yung unang klase ng antibody na pinoproduce ng katawan natin whenever there is an infection. Aside from that, so yung vitamin C, it is involved sa all phases ng wound healing. Kaya nga po, it is being recommended din ng mga medical doctors para dun sa mga patient who undergo surgery. Binibigyan talaga yan ng vitamin C para to facilitate yung wound healing process. And also, yung vitamin C po can stimulate the production and activation ng immune cells natin. This is why sa panahon ngayon, ginagamit na talaga ang vitamin C pagdating po sa treatment. So we use the word treatment kasi yan din naman yung nakalagay sa mga clinical studies. Treatment po ng mga patients with cancer. I have a colleague, yung mother niya, mayroong breast cancer. And since naturopath din naman yun, actually naka-recover yung mother niya from stage 3 na breast cancer using vitamin C therapy. Although pinag-detox niya rin yun, dumaan din yun sa detox, nourishing, and balancing. Pero after that kasi talagang binus niya yung vitamin C ng mother niya kaya naka-recover. No need for chemotherapy. And also vitamin C po selectively kills tumor cells. So yung naka-highlight selectively, ibig sabihin it only attack or it only destroy yung mga tumor cell po. So hindi niya dinadamage yung mga good cell, which is yun yung disadvantage ng chemotherapy. It kills cancer cell, pero at the same time, it also destroys yung mga good cells inside our body.
And aside from that, no, dun sa nourishing is we really have to study or kailangan alam nyo paano nyo ba i-boost yung immune system po ninyo. Lalo na sa panahon natin ngayon, no. Siguro if there's one thing na magandang nangyari amidst this pandemic that we are experiencing right now, yung mga tao, mas naging health conscious sila. Aminin man natin or hindi, mas marami ngayon ang nag-engage sa mga physical activities. Marami na ngayon ang nag-exercise kahit na pinapasara yung mga gyms. So ang daming nag-home workout ngayon kasi kailangan i-boost yung immune system. Marami na ngayon ang nagtitake ng mga supplements, especially vitamin C. Parang last year nga, nung kasagsagan ng pandemic, nagkaubusan pa nga ng mga vitamin C sa butika. So parang meron din namang mabuting nagawa o naidulot tong pandemic na to. Although, di ba, at least it creates awareness dun sa mga tao na kailangan mo palang alagaan yung sarili mo, kailangan mo palang palakasin yung resistensya mo kasi actually itong pandemic na to, no, especially itong COVID-19 na to, ang best talaga na magiging kakampi nyo dito is your immune system. Kasi once na this is based sa experience once na mag-positive kayo sa COVID, like for example, if you are asymptomatic, kasi I have a friend nag-positive siya sa COVID. She's a frontliner, she's a nurse sa Asian Hospital. Nag-positive siya, tapos asymptomatic naman siya. Pag asymptomatic, ngayon ko lang nalaman na kapag asymptomatic ka pala, dadalhin ka lang sa isolation area. Dadalhin ka lang nila doon, pero walang ibibigay sa'yo. Kasi kinakamusta ko siya from time to time. Sabi ko, kamusta ka na? Anong ginagawa mo dyan? O ano namang, sabi ko, anong treatment nila dyan sa'yo? Sabi niya, wala nga, andito lang ako. Sabi niya, kailangan lang niya talagang mag-isolate for 14 days. Sabi ko, ha? Sabi ko, wala man lang bang binibigay sa'yo? Like vitamin C, tubig, or anything? Sabi niya, wala daw talaga. So, actually, yung situation natin, no, kagaya nung ganun nga po, parang in-emphasize niya na alagaan natin yung immune system natin, or we have to nourish our body and boost yung immune system natin kasi pagdating sa mga ganitong problema, sila lang talaga yung maaasahan natin. And we are blessed na meron talaga tayong quality product. And isa ito actually, this is my first favorite product sa Classic, second si Ocean Minerals. Kasi believer talaga ako ng beta-glucan ever since. Wala pa ako sa Classic, kilala ko na ang beta-glucan kasi I've been using beta-glucan pero different brand nga lang siya. So nung nakita ko yung beta-glucan ni Classic, sobrang natuwa talaga ako kasi sabi ko maraming matutulungan itong product na to. And to my surprise, sa Mindanao pala, no, automatic doon, kapag merong dengue, even medical doctors, they recommend beta-glucan. And magugulat ka kasi ang pricing nila, triple talaga. Makikita mo yan kasi there was a time na nandun ako kay Ma'am Nori na na-assign ako sa area ni Ma'am Nori. May pumunta doon, may dalang reseta. Kasi yung medical prescription ng isang medical doctor. Tapos nakasulat sa likod, recommendation, beta-glucan. Tapos nakalagay pa doon yung address ni Ma'am Nori. Sabi sa akin ni Ma'am Nori, actually doc, hindi yan ang first time. Sabi niya, marami talagang nagpupunta dito na nire-recommend daw ng mga medical doctor. So ganun ka-powerful itong beta-glucan natin. And this is the only product that you can give to a patient who has autoimmune disease. So ano yung autoimmune disease? Yung autoimmune disease po, ito po yung mga sakit wherein yung katawan mo is being attacked by kumbaga nagpo-produce yung katawan mo ng mga antibodies pero ina-attack niya yung sarili mong system. So ibig sabihin literally parang nababaliw yung katawan mo. So ito lang po yung product na pwede niyong ibigay sa mga pasyente na may autoimmune disorder kasi hindi niyo po pwedeng bigyan basta-basta ng supplementation ang isang pasyenteng may autoimmune disease. Otherwise, i-boost niyo lang lalo yung immune system nila. Kasi ito lang po yung may kakayahan to modulate. It can boost and it can actually suppress yung immune system mo. Kung ano yung kailangan ng katawan mo, yun yung ibibigay niya. And meron niyang 20,000 clinical studies. And science na po ang nagsasabi na sa lahat ng immunomodulator po, beta-glucan is the best talaga. So wala po yung halong exaggeration, wala po yung kasamang hyping. Kumbaga back up po yan ng mga clinical studies. And actually,
kung mapapansin ninyo sa actual packaging ng beta-glucan, wala kayong makikitang no approved therapeutic claims dyan. Although may mga sulat niyan na mga parang Chinese yata, Mandarin ba yung sulat niya sa label niyan? Wala kayong makikita dyan no approved therapeutic claim kasi this is considered to be a functional medicine po. And may mga studies, may mga kumbaga may mga nilabas po na article, pinag-aaralan nila if yung beta-glucan gagawin nilang drug. So actually malungkot yun kapag ginawa nilang drug to, no? Pero dahil siguro din sa dami talaga ng medicinal property nitong beta-glucan, so nagugulat din, kasi actually nagugulat din ng mga researchers sa mga kayang gawin ng beta-glucan. Kaya huwag na kayo magtaka kung mga 5 to 10 years from now, ang beta-glucan hindi na siya functional medicine, kundi categorized na po siya as drug. It uses nanotechnology. When we talk about nanotechnology, ibig sabihin po, it has particles, smallest particle po, that can actually penetrate up to the nucleus. Kasi minsan yan yung problem sa typical ng mga supplementation, kapag damage na kasi yung outside ng cell, hindi na siya makapenetrate dun sa loob. But with nanotechnology, kaya niya ma-penetrate yung nucleus, yung kaloob-looban ng cell, where repair takes place po. So ganun kaganda yung beta-glucan natin. It also helps to improve yung wound healing. Pwede nyo siyang gamitin po na pang dressing sa sugat. Basta linisan nyo lang muna siya ng tubig. For example, may sugat po, linisan nyo ng tubig, sprayan ng tubig with ocean minerals. Then, gamitin nyo siya pang dressing, mabilis. Pwede nyo rin siya gamitin sa mukha. Kasi nung wala pa po tayong skincare, ang ginagamit kong toner is yung tubig na may ocean minerals. Tapos, after that, I apply beta-glucan. So, yun yung ginagawa ko. Before. So, since meron na tayong Javin ngayon, no need na magganyan. Anyway, glucan po can help prevent the remission of cancer. So ito yung pinakang delikado kasi if you are a cancer survivor, tapos pag umulit yung cancer mo, mind you, automatic yan, nasa terminal stage po yan. Walang nagre-recur na cancer na stage 1, normally stage 3 or stage 4 po yan. So if you take beta-glucan consistently, makakatulong yan to prevent yung remission. And also, this is a good source of prebiotics. So pwede po yan, it can help to improve yung gut health natin. Yan. So ito yung ilan sa mga studies about beta-glucan. So meron siyang clinical studies about dengue po talaga. It can protect the cell against dengue infection kasi merong 4 na variants ng virus ng dengue. So di ba meron ding vaccine for dengue, pero hindi ibig sabihin vaccinated ka na para sa dengue, hindi ibig sabihin na hindi ka na magkaka-dengue. May possibility pa rin po na magka-dengue ka kahit na vaccinated ka. Same goes with what we are experiencing right now. So next po is the Agaricus blasimiril or the ABM. So this is actually the flagship product of the company, no? So ABM, this is the most potent mushroom and kilalang-kilala siya when it comes to management ng cancer and AIDS. Kung before, kinakatakutan yung cancer and yung AIDS, and yung other diseases pa na akala natin walang treatment. Now, hindi na po masyado because of this, because of the technology that we have. Tapos, dahil marami na rin mga studies that will support na pwede siyang gamitin sa treatment. And what makes ABM effective pagdating dun sa management ng cancer is yung it contains ergosterol that inhibits yung tinatawag na tumor-induced neovascularization. Ibig sabihin ng neovascularization is the development of new blood vessels. So yun kasi yung problem with cancer, especially if you undergo surgery. So if you have tumor that is cancerous, tapos tinanggal po yan through surgery, may mga naiiwan kasi dyan ng mga blood vessel na pwede siyang pagsimula ng, kumbaga, pwedeng mag-develop ulit yung cancer dyan once na ma-feed po kasi yan. So yung ABM po, it has anti-angiogenic property. So it prevents yung development ng new blood vessels. The anti-tumor activity of ergosterol might be due to the direct inhibition of angiogenesis, yung anti-angiogenic na po, induced by solid tumor.
So yung anti-metastasis na action naman po niya, ibig sabihin yung pagkalat ng cancer cells to different parts of the body or dun sa mga nearby tissues na lang. So it has substance namely sodium pyroglutamate. So ito naman po yung yung may anti-metastatic action niya. So naiiwasan if you take ABM, naiiwasan yung progression and yung pagkalat or yung metastasis ng cancer cells to different organs or to the nearby tissues. So may studies yan na it can actually inhibit yung tumor growth and yung metastasis sa lungs. Kasi ano lang naman yan parang lipat-lipat, BBLL, so brain, bone, lung, and liver. Normally, pag dyan ka nagka-cancer, for example, sa lungs, expect mo na it can metastasize sa liver, sa bone, or kaya sa brain, and vice versa. Yun yung pinaka-common yung BBLL po na yan. So next po is yung balancing na tinatawag, yung key components of balanced health. So actually, bago tayo magpunta dyan, I just want to emphasize yung dito nga po sa nourishment kasi I cannot discuss with you everything, no, lahat ng products natin in Classic kasi nga when it comes to nourishment, you give what the body needs. Ibig sabihin, it will always vary. Hindi naman pwede kasing puro anti-aging or puro immune booster lang din yung ibigay natin. Kasi this is applicable for those na wala naman pong masyadong health issues. Although nakilala kasi ang ABM for cancer management, pero actually it is an immune booster din po. So for those of you na may mga health issues talaga na kailangan i-address, siguro you can you can consult with me, you can send me a message para matignan natin ano yung pwede natin gawin. Kasi aside from this, we have other products pa po. We have bitter greens, we have joint connection, and we also have yung Optiberry pa na pwedeng idagdag. And pagdating naman dun sa balancing na tinatawag, no? Detoxification, nourishing, and balancing. Detox, tanggalin mo lahat ng mga toxins inside your body. Nourish, you give what the body needs para ma-achieve mo yung peak health na tinatawag. Dito naman po is yung balancing na or yung balanced health na tinatawag. So merong key components po, no? Actually, 5 yan. Again, the spiritual aspect. So it is more on your personal relationship with the Lord, mental and emotional. So ito, pwede din natin itong pag-usapan, pero sabi ko nga, this will be more on personal, pero I have to discuss it with you or kailangan ko lang siyang padaanan kasi nga kasama po yan sa naturopathy. And social po, when we talk about social, ito yung relationship mo with other people, yung mga tao sa paligid mo. Chemical, ito yung pag sinabi natin chemical components, ito naman po yung ano yung mga pinapasok mo sa loob ng katawan mo. Kaya chemical na rin yung nilagay nila dyan kasi mostly naman chemicals na talaga yung nai-ingest po natin. And physical, actually it talks about being fit. So ito yung pag-usapan natin. So being fit po, pag sinabi kasing fit is, we're talking about weight loss or the weight management. Pero ano ba yung pinagkaiba nila? So sa weight loss po, it is the decrease in overall body weight. And yung weight management po, it is not about just a diet program, but it's an ongoing lifestyle. So kumbaga, it is a journey, no? So ang target kasi natin dito is yung long-term changes and to maintain a healthy body weight. Kasi you can be, kumbaga, pwede kasing maging normal yung BMI mo, pero metabolically hindi ka okay. So yun yung pinagkaiba kasi ng ng weight loss. So sa weight loss, ang target mo lang magbawas ka ng timbang. No more, no less. Pero when we talk about weight management, kailangan metabolically healthy ka rin. Bukod sa ma-achieve mo yung normal BMI mo, dapat yun nga, metabolically okay ka rin. Kumbaga wala kang problema sa loob. Hindi mataas yung cholesterol mo, o hindi tumataas yung blood sugar mo. So yun yung mga bagay na kailangan natin i-consider when it comes to weight management. And how are you going to manage your weight the healthy way? Number 1, you have to lessen and to avoid yung sugar consumption niyo. So again and again, kasi ang too much sugar consumption po can actually cause yung hyperinsulinemia or yung too much production ng insulin sa loob ng katawan natin. And that causes inflammation actually po. Kapag too much yung production ng insulin, yan yung isa sa mga reason bakit nagkakaroon tayo ng mga inflammatory conditions.
cut down your carbohydrates. So, actually, carbohydrates is important naman po. Kailangan naman yan kasi hindi naman yan isasama dun sa 6 main nutrients kung hindi siya kailangan. Kaya lang kasi ang problem natin, especially mga Pinoy, kadalasan ng pagkain natin, puro carbohydrates. So, kulang sa protein, kulang dun sa mga healthy na fats, kulang sa fiber. So, lahat na lang nakafocus sa carbohydrates. So, you have to cut down your carbohydrates intake and eat fiber-rich foods. So yan, kailangan natin yan to maintain a healthy gut. Eat more protein. So actually po, eating more protein is kadalasan ito yung ginagawa dun sa mga keto diet, ketogenic diet, no? And if you're going to ask me, Doc, what is the best diet ba na pwede nyo i-recommend? Actually, hindi ko kayo sasagutin dyan kasi yung marami kasing klase po ng diet, no? And hindi natin pwedeng sabihin na ito lang yung diet na okay. Like for example, keto. Hindi naman pwedeng sabihin na keto diet lang yung okay. So hindi din naman pwedeng puro low carb lang. So dapat i-assess kasi natin ano yung kailangan talaga ng pasyente. Kasi mind you, if you have kidney problem, hindi pwede yung sobrang taas ng protein intake. Kasi too much protein for a person na may kidney problem is a burden to your kidney. Pero basically, if you're going to manage yung weight ninyo, kailangan medyo mataas yung protein consumption po ninyo. Exercise again, regularly. Get enough sleep kasi kapag puyat ka according, di ba? Pag lagi kang puyat, yung hormone that is responsible for you to feel hungry, kumbaga mas tumataas yung production nun, yung tinatawag na ghrelin hormone. Proper hydration kasi kapag well hydrated ka, and actually ang water kasi is a natural appetite suppressant and wala po siyang calorie count. And also we have Coffee Fit, of course. So yung Coffee Fit, isa to sa mga parang hot cake product ni company ngayon kasi nung una medyo parang doubtful kami dito, pero ngayon kasi na nakakakita tayo ng mga magagandang resulta na talaga namang minsan yung iba 10 days lang may result na, yung iba in just a month time, and ma-appreciate nyo ng husto itong product na to kasi nga makakatulong talaga siya sa inyo if you really want. When we talk about balancing na kasi, it focuses more on dun sa pagiging fit na. So kasi pwede kasi na na like for example, if you are sick, of course kailangan magpagaling ka muna. Tapos then after that, pag magaling ka na sustain mo na yung kailangan ng katawan mo, ang next goal mo dapat, you have to be fit para hindi ka na maging sakitin ulit. And this one will really help you. And ang Coffee Fit po, it is a coffee. So pag sinabi natin coffee, alam naman natin coffee is a natural fat burner. Plus meron pa siyang mga added ingredients na makakatulong talaga for you to manage yung weight ninyo in a healthy way. So it has Garcinia cambogia. So ang Garcinia cambogia po, yung active ingredient niya is the HCA or the hydroxycitric acid that actually blocks the fat. So therefore po, yung excess carbohydrates, hindi po siya maiko-convert into fat because of the HCA na meron sa Garcinia cambogia. And hindi na natin kailangan questionin yung pagiging safe ng Garcinia cambogia kasi meron ng statement na inilabas mismo ang US FDA na ang Garcinia cambogia is really safe po. It actually reduces yung appetite po ninyo. So it increases yung serotonin level. Actually yung serotonin, di ba, ang dami niyang role, ang dami niyang function bukod sa happy hormone siya. It increases yung GI motility natin. It also actually affect yung sleeping pattern natin, yung sleep-wake cycle, malaki din yung role ni serotonin dyan. And also, serotonin is a appetite suppressant po. It also has psyllium husk. So yan, psyllium husk po is a soluble fiber. When we say soluble fiber po, it absorbs a lot of water. So ang effect po niyan or ang result niyan, lalo na sa stool ninyo, kapag nag-take kayo ng psyllium husk, malambot po talaga siya. So increased fiber po in your diet can increase yung satiety or yung leptin hormone po that makes you full. Actually, ito yung hormone na inire-release ng katawan natin after we eat. So yan yung magsisignal sa brain natin
na inire-release yan ng fat cells natin. So yan po yung magsasabi na enough na, busog ka na. So kapag ang kinakain mo pala are foods that are high in fiber, it can actually increase yung production ng leptin hormone mo right after you eat. So therefore, it is a very good equation pagdating po sa weight loss management. So meron ditong switch. So psyllium husk po can actually literally switch off yung desire mo to eat too much. So yan yung kaya hindi ka masyadong nakakaramdam po ng gutom. Although, di ba alam naman natin kapag kakape, acidic talaga yan because of the caffeine. Pero because meron nga siyang added ingredients, hindi ka masyadong nakakaramdam ng gutom when you take coffee feed. Chia seeds, yan. Ito naman, it gives you extra energy. So ito yung kahit hindi ka kumakain on time or hindi ka kumakain dun sa regular time na kumakain ka before, hindi ka nanghihina because of the chemical composition na meron po yung chia seed, yung dietary fiber. So nag-e-expand din po yan. Kung yung psyllium husk, nagiging parang foam po yan, yung chia seed, di ba? Mapapansin niyo naman pag nabasa siya ng tubig, nagkakaroon siya ng gel-like structure sa paligid. And once na makarating yun sa stomach natin, nag-e-expand pa po yan. Kasing laki ng butil ng bigas. It is also a very good source of plant protein. So, may mga pagkain po kasi na kumbaga kung sa mga vegetarian, kasi may mga tao na hindi talaga sila kumakain ng any kind ng meat. So, kung full vegan po kayo, chia seed contains protein and essential amino acid na kailangan ng katawan natin for repair. So, it also has omega-3 acid. Yung omega-3 acid niya is higher than flaxseed. Meron din siyang mga minerals like potassium, calcium, magnesium, and phosphorus. So when it comes to weight loss and weight management po is all about paying attention to your overall diet and exercise routine. It is not about eating more or less of one certain food. No single food or ingredient is able to do that. So actually yun yung mga bagay na kailangan nyo tandaan pagdating po sa weight management. So let's focus more on dun sa weight management kasi hindi ito kumbaga hindi ito overnight success. So hindi ito kagaya ng mga typical na gusto niyo mangyari na overnight okay ka na, overnight fit ka na. So kailangan mo siyang pagtrabahuhan. Kumbaga lifelong journey nga doon sa nabanggit kanina. And para magawa mo yan, you have to combine then everything. So ano yung diet na kailangan mong sundin, ano yung mga physical activity or yung mga exercise na kailangan mong gawin para ma-sustain mo po siya. And lastly, sabi po dito, the doctor of the future will give no medicine, but instead will interest his patients in the care of the human frame, in diet, and in the cause and prevention of the disease. So actually, this is from Thomas Edison. So actually, sa panahon natin ngayon, nakakatuwa lang din na yung medical society po or the medical world is trying to embrace yung naturopathy and kinikilala na rin nila kasi before, di ba, parang meron pang discrimination na if you practice alternative medicine or if you practice naturopathy, ang brand sa'yo is albularia or albulario ka. Pero no po, naturopaths and yung mga alternative medicine doctors, these are the health practitioner who specializes on natural way of healing. And actually po, hindi nyo ba napapansin sa modern yung panahon natin ngayon pero bumabalik talaga tayo dun sa basic. So I just hope na naintindihan nyo yung concept ng cleansing and detoxification, ng nourishing and ng balancing po na tinatawag. And that is the simple equation for you to achieve yung tinatawag po na peak health. So thank you so much. I think parang 2 hours na yata ako. Almost 2 hours na ako nagsasalita. Thank you so much. I hope gising pa kayo. Andyan pa ba kayo? No, wala na yata sila. Yes, we're still here, Doktora. Andito pa kami. Wala kayo? Yep. Ganito. Let's have una, syempre, pasalamatan kita, Doktora. Napaka-detailed, napakaganda ng presentation mo. And I really hope na I do believe maraming natutunan. But again, sabi mo nga sa mga previews mo na mga
webinars before sa mga Zoom, 'di ba? Na ang pinaka the best, hindi lang meron silang natutunan pero ina-apply nila yung mga natutunan nila sa iyo, 'di ba? So anyway, I do believe may maraming mga tanong dito, and basically yung mga tanong naman mostly is gamot sa sakit. 'Di ba? Yun na. Pero yun yung ngayon yung iniiwasan natin na tama yung sinabi ni Doktora sa quote na yun na yung doctor of the future. Yung sinasabi niya ano nga to, anong sabi ni Thomas Edison doon na ang doctor of the future is more of ano nga yung kanina? Nakamute ko kaya, nakamute, wait lang. Sorry. I-unmute kita. Nakamute ka. Again, ano nga yan? Parang the doctor of the future will no longer focus dun sa treatment lang ng mga symptoms but will focus more on prevention and the cause of the disease. Agree. And ako naniniwala ko on the best doctors in the world, yung mga doktor na walang paulit-ulit na mga pasyente. Diba? Imagine, no? Kung doktor paulit-ulit ng pasyente, diba? So, ibig sabihin, he's not treating you well or she's not treating you well. But anyway, sige ganito, let's open for, I think, just 2 to 3 questions lang, no? With regarding sa topic. Wala sana tayong tanong about, para at least clear tayo. Wala muna tayong tanong about sa sakit, no? But regarding sa topic, kung ano pa yung, for example, Doc, I want to improve my sleep. Ano yung pinakamaganda doon? Doc, I want to, I'm ganito na yung edad ko ngayon, anong pinakamagandang way to cleanse, no? So, at least ano nga to, it's related sa topic. Sino sa inyo may mga tanong kay Doktora? You can unmute. Pwede kayo mag-unmute. Wait lang. I'm gonna open it to unmute for everyone. Meron po ba kayong mga tanong? Ayan, you can unmute and ask Doktora. Let's have 2 to 3 questions and then Hi, let's Doc. wrap it up. Syempre ako. Hello, thank you pala sa tonight. But because relate talaga ako sa topic mo today kasi nga 'di ba diabetic ako, sabi ni Sir James about us, no. So, is it possible na okay lang ba na mag-diet or kasi nga 'di ba pag once diabetic ka, hindi ka pwede daw sa normal diet. So, ako kasi na-try ko na nag-normal diet, muntik na ako na-collapse talaga kasi nga 'di ba wala na pala akong sugar sa katawan ko. So, nagidi ako. So, na-realize ko talaga na hindi pala ako pwede sa normal diet. So ano ang recommend mo para sa mga diabetic na like sa akin? Michelle, what do you mean by normal diet? Yeah, that's Yung normal yung diet hindi ako kumain ng like 12 hours straight. Actually kasi for a patient like you na may diabetes ka, yung tinatawag kasi natin na parang, 'di ba, na-explain ko kanina yung fasting. Actually, fasting will be very beneficial pagdating sa mga diabetic kasi ang problem kasi with persons who are diabetic, highly acidic talaga kayo. So feeling ninyo, the moment na makaramdam kayo ng acidity in your stomach, feeling nyo kailangan nyo agad kumain. Pero well, in fact, kapag uminom ka ng tubig, which is loaded with ocean minerals, mawawala yon. Kasi ang nangyayari kasi, baka kasi ang nangyayari sa'yo, basta ka lang hindi kumakain, tapos wala ka namang proper replacement. So you can still undergo cleansing and detoxification, you can still undergo fasting, pero sige, isusupervise kita. Alam mo naman, pwede naman kitang isupervise, and actually, I guarantee you, hindi ka mag-collapse or what. Kasi baka kasi may mali dun sa ginagawa mo. Kaya nagko-collapse. Yung nini-replace ko lang pala pag hindi ako kumain, as in limang baso na coffee fit every day. Wala namang problem wala namang problem with cafe fit kasi. Kaya lang, if you are diabetic, hindi mo na yun yung priority mo. So, di ba kanina, detox, nourish. Sa nourishment kasi, dyan papasok, ibigay mo muna ano yung kailangan ng katawan mo. Pwede ka mag-cafe fit, pero that's not your priority. So, ang kailangan muna natin is i-correct yung pagiging diabetic mo. And marami kasing dahilan kung bakit ka diabetic. Hindi lang yan yung pagtaas ng blood sugar level mo. So, pwedeng may problema ka sa, kumbaga, yung insulin resistance, yung sa, marami yan. Ano yan complex metabolic disorder yan. So, hindi lang tayo nakatingin kasi ang typical doctor. So not to offend naman, pero normally kasi,
sa conventional approach, ang target lang if you are diabetic is mapanormalize lang yung blood sugar mo. No more, no less. Pero kasi dito hindi. Dahil naiintindihan mo or alam mo na hindi lang naman elevated blood sugar level ang problema ng mga diabetic, marami pa. We have to address that also para eventually mag-normalize na yung blood sugar mo na tuloy-tuloy. Thank you. PM mo na lang ako. Bigyan kita ng detox protocol. Thank you. Ayan. Alright. So, sa may mga diabetic dyan, no? Tama yung tanong ni Doktora. Una, dapat you have to see kung ano yung mga ini-intake ninyo before, you have to see kung anong ini-intake ninyo para mas madali ninyo malaman kung tama yung ginagawa nyo or hindi. Alright. So, sige, sino pa may tanong kay Doktora? You can unmute. Si Ma'am Betty, meron tanong. I think iba to serpentina. I think this is regards sa yung serpentina. I think this is regards sa bitter greens. Sige po, ano si Ma'am Betty? Yeah. Actually, Ma'am Betty, no, di ba may conversation po tayo nag-PM po ako sa inyo. Actually po kasi I was not there during the launching ng bitter greens. Pero if you're asking me ano ba talaga yung safe dosage ng bitter green, kasi I was the one who actually submitted ng mga clinical studies kay Sir Jay. And ako po kasi when I do recommend, particularly sa mga supplementation, kahit kasi supplements yan, hindi po ako yung basta lang magbibigay ng recommendation kasi natural naman, hindi ganon. Meron din po tayong safe or yung normal safe range lang na sinusunod. And if dun sa mga clinical trials po, successful clinical trials ng Andrographis paniculata, ang nakalagay po dun is 1,200 milligrams up to 1,800 milligrams of Andrographis daily po. Daily po siya. So pwede mo pa siyang i-adjust depende din sa need ng patient. And minerals, when it comes to minerals, hindi mo talaga pwede kasing alisin ang mineral pagdating sa management ng diabetes. Kasi kung may tatanong niyo po, ang thesis ko po actually is nutritional therapy for diabetes mellitus. So yun po yung book na ginawa ko when I have my doctorate in alternative medicine. And part po sa natural treatment talaga ng mga diabetic or ng may diabetes is mineral. Kailangan po ng mga mineral, particularly magnesium, kailangan mo ng chromium, ng zinc. So yan po yung basic minerals na kailangan nating i-incorporate kasi meron silang trabaho pagdating dun sa pag-aayos ng pagiging diabetic po ninyo. So hindi ko sinasabing na mali po yung information, pero kasi hindi pwede na walang mineral pagdating sa management ng diabetes. And sa natural medicine po, in alternative medicine, there is no such thing as panacea. When we say panacea, kapag ka-diabetes ka, ito lang yung iinumin mo. No, hindi po. Wala pong ganon. It's always a combination of everything. Lalo na diabetic, complex po yan. Marami kang problema inside your body na kailangan natin i-correct bago talagang tuluyang mag-normalize yung blood sugar po ninyo. So, okay lang na mag-take kayo ng ocean minerals if you will consume bitter greens or yung ating Andrographis. And ano po siya kung yung nagkakamali, 500 milligrams ang isang capsule. Tama po ba, Ma'am Betty? 500 milligrams ang isang capsule. So, if you are diabetic, not unless if you are taking insulin, kasi syempre baka sobrang bumaba nung mo. Pero ideally, actually may ingredient pa nga ang serpentina na pwedeng i-combine with insulin. So kung 500 milligrams po ang isang capsule niyan, pwede yan 1 to 3 capsule. Yung una ko pang binanggit is 4 kasi meron din akong mga nabasang clinical studies na hanggang 2,000 milligrams is safe pa. Basta kung wala kang other medication or lalagyan natin siya ng interval dun sa mga existing medication na iniinom ninyo for diabetes. Parang 500 nga yata yun. Alright, so meron pa ba? 500 daw. 500. Yeah. So yeah, pwede yan, ma'am. Basta kung merong pag meron kasing maintenance for, normally po if you are taking supplements, kadalasan naman ng mga maintenance na iniinom kasi ng mga pasyente is
taken after meal kasi kadalasan ng mga yan, mga synthetic medicines, acidic sila. So yung ano po, yung mga supplements, pwede nyo talaga safe yan i-take before meal kasi it won't cause GI upset naman or gastrointestinal upset or acidity. So, Okay, thank you, Doc. ma'am, Thank you, Doc. welcome. Before ni before. Ang area after meal. Alright, so sino pa po may tanong? Doktora, meron akong dagdag regarding sa diabetic kasi meron akong nakausap dati na nag-replace siya ng normal na well, we call somehow it's a standard American diet or kung sa atin sa Pinoy diet, di ba? Yung rice, yung may bayan. And then, bigla siya nag-replace ng all fruits. Sabi ko, that's the wrong thing also kasi yung fruits, especially apple, banana, ano ba yung sinabi niya? Apple, banana, and grapes. Mataas yun it has high glycemic index and nag-shoot up yung sugar. Sabi ko, yes, because fruits are high in fructose, especially yung mga with high GI. If you want to replace it, kung gusto mo mag-replace ng fruits, dapat yung mga low GI, like strawberry, like blueberry, no, mga ganyan. Well, yun sabi ko, kailangan nila malaman talaga or somehow they need to know kung ano yung mga kinakain nila. Dapat they have to be knowledgeable, especially pag diabetic kayo. Tama yung na very complicated yan na issue. Tama po ba ako, doktora? Actually, kasi ang diabetes, actually ano yan marami talagang diabetic, hindi lang naman sa Philippines, even sa ibang bansa. And hindi naman masama ang fruit provided na in moderation talaga. Kasi although sabihin mo yan, literal yan, prutas, natural yan, kaya lang kasi it can cause yung shoot up nga ng blood sugar level mo. So kung hindi pa manageable yung hindi pa manageable yung blood sugar level mo, so instead of consuming too much fruit, focus ka muna siguro sa mga gulay muna, tapos yun nga, sa prutas na mababa yung glycemic index niya. Meron tanong si Ma'am Michelle. Yep, you can unmute, Ma'am Michelle. Pwede kayo magtanong. Hi, hello. Good evening, everyone. I cannot open my camera because I'm not feeling well actually. So, ayan, ganda-ganda ni Doc. Oh. Thank you so much for this very informative presentation, Doc. Pero may question lang ako, no. What is the normally cause of parang bigla kang nagkakaroon ng vertigo that can cause you for drowsiness and giddiness? So parang severe pain kasi ng headache yon, 'di ba? So that's really very seldom or very rare mo naman nararamdaman, no? And then my second question is, what is the fastest way to actually replace kung ikaw ay isang low blood na tao naman? Kasi pag high blood na tao, actually you need to 'di ba? You need to make a way na mapababa mo agad yung dugo mo. But for the low blood pressure na tao, parang medyo kasi yun ang problema ko, no. Since bata kasi ako, meron akong anemic. So nagkaroon ako ng acute anemia before. So parang may problem talaga ako sa sa red blood cells ko. So it's more on white blood cells. So until now, parang nandun pa rin yung problem ko na yun, na yun yung nagiging mostly sakit ko talaga, the low blood pressure. And then yun nga, yung yung sa hilo, yun, giddiness. And yun, Doc. Yan, sige. Thank you in Sige. advance. Unahin natin yung sa vertigo mo. Actually, one of the main reason ng vertigo is actually oxygen deficiency sa brain. Then aside from that, pero if you read kasi, normally sabi nila unknown ang cause ng vertigo, pero that's one of the reason why you are experiencing vertigo is oxygen deficiency sa brain. Second is the CalMag-D deficiency, calcium, magnesium, and vitamin D. So yung tatlo na yan, yung mineral and vitamin na yan, that is actually very important for those who are experiencing vertigo talaga. So you have to increase
yung intake mo ng calcium, magnesium, and vitamin D. So that's very important kasi partner actually yung tatlo na yan. And meron na akong, actually Ma'am Michelle, yung patient ko sa Batangas, isang pamilya sila, yan yung problem niya. Before kasi meron akong nakitang supplement na magkakasama na yung calcium, magnesium, and vitamin D. So na-address yon parang in 2 months time, nawala siya. Tapos nagme-maintain siya ngayon ng Ocean Minerals. And very cautious siya pagdating dun sa diet niya. So second, yung question mo naman pagdating dun sa problem mo, di ba na-mention mo na low blood ka, and na-mention mo rin na you have history of anemia. Tama ba ma'am? Nung bata ka pa. So that's one of the reasons. Yes, correct. So that's the reason bakit ka low blood until now. So we have to treat first yung pagiging anemic mo, then eventually kasi yung pagiging low blood mo, ma-address yan once na makorek natin yung pagiging anemic mo. So you have to eat foods that is high in iron actually. Tapos you also have to increase yung vitamin C intake mo. And of course, you need some rest. Rest talaga. Iba din ang magagawa ng rest sa'yo. Pero pagdating dun sa mga recommendation or sa mga supplementation na kailangan mo, basically yun. Thank you so much. Kasi nagre-range lang talaga yung blood pressure ko ng 90-60. Tapos before talaga is nag-90/50 ako. So parang hindi na malaman ng doktor kung ba't yung parang not normal daw yung ng BP ko. So Ganito yan, Ma'am Nish. Pagdating kasi sa BP, no, sa blood pressure, ang normal range natin is 90/60 hanggang 140/90. So that's the normal range. Ngayon, iba-iba tayo. So what is normal to me, pwedeng hindi normal sa'yo. Sa akin kasi ang normal BP ko talaga ever since is mga nasa 110/70. So minsan 110/80. So there was a time, para lang maintindihan mo ma'am, there was a time na yung BP ko umabot ng parang 125 yata, 125/90. So kung titignan natin dun sa normal range, still in the normal range siya. Pero for me kasi, since hindi ako sanay sa ganong klase ng BP reading, nung naramdaman ko yun, grabe talaga yung hilo ko, yung sakit ng bato ko, hindi siya maintindihan. So in your case kasi ma'am, since hindi pa talaga na-address yung pagiging anemic mo, basically baka dyan pa lang talaga, hanggang dyan lang muna yung BP mo. Pero once na makorek yung anemia mo, so let's see, baka mag-improve na rin yung BP reading mo. Okay, Doc. Thank you so much. Ayan, merong last na tanong natin from Annalyn. What about those who are experiencing symptoms of COVID-19 virus, Doc? Yeah. For those who are experiencing COVID-19 virus po, ang kailangan ninyo is high dose ng vitamin C. The zinc supplementation, kailangan nyo rin po talaga yan, hydration, and actually vitamin D. Sana. So yan yung mga kailangan ninyo. When we say high dose ng vitamin C, you can take up to 8,000 to 10,000 milligrams ng vitamin C in a day. So kung meron na kayong symptoms ng COVID, you also need yung zinc. Kasi yung zinc, ang gagawin po niyan is actually it will open yung cell ninyo para yung mga vitamin C and yung mga nutrients na tinitake ninyo during the time that you are experiencing symptoms ng COVID, ma-absorb talaga ng katawan ninyo. Since we don't have zinc, I can recommend yung high dose po ng Ocean Minerals. Yun na lang ang pwedeng replacement. Pero if you can find a separate supplement na zinc talaga, pwede po yan. Pero meron tayo dito na yung COVID package na tinatawag, vitamin C, we also have yung Ocean Minerals natin, saka yung Forte. You can take that. And actually, mas mura pa rin siya as compared dun kapag na-hospitalize po. Kung 8,000 milligrams ng vitamin C, mga ilang capsule ba yun? In a day. 8,000, 500 kasi yung isa eh. 8. Yun, mga 8 to 10. You can take 8 to 10. That's safe. And yan yung actually yan yung ginagawa ng mga doctors. Yung kung naririnig niyo yung CDC community or yung community of the concerned doctors and community, parang ganon. Mga group siya ng mga medical doctors who actually specializes dun sa treatment ng COVID.
So yun yung binibigay talaga nila. Doc, additional question, Doc. Like, ilang drops ng ocean minerals po, Doc? Like, Yung pag high, na-identify na natin yung rose C, yung Oo. vitamin C, yung ocean minerals na lang. Yung ocean minerals po, actually, per glass po, per glass, you can add mga 15 drops. Yun yung high serving ng ocean minerals. So, per Regardless glass, of age, Doc. Regardless of age. Pag adult po ganun, pero pag children, maximum na pwede nyong ibigay per glass is mga nasa 10. Ay, okay. Yes, So, per opo. glass yun, per glass. Per glass, yes, per glass po. Okay. So, Doc, anong last na lang? Yung classic na products na kung saan makukuha natin yung vitamin D. Wala tayong specific na wala tayong specific product that has na vitamin D alone, pero we have this agaricus po that has vitamin D2 effect. Yung capsule natin. Apo. So, yung ano yun, yung dosage ng agaricus. Yung agaricus po, kung capsule ang ititake po ninyo, that's 3 capsule 3 times a day. Okay. Okay. Opo. Pagka Forte. pagka adult. Opo. Pagka forte, 2 bottles daily. In na lang po yun. Pwedeng, diba kasi ang isang bote niya is parang 60 yata yun. So pwedeng 30 ml 4 times a day. So that's 2 bottles daily. Kung talagang, if you are already experiencing yung mga symptoms mo ng COVID. Thank you, Doc. Thank you, Doc. Welcome po. Alright, so ito, pinakahuli na lang, last na lang, kasi mag-aalas 12 na sa akin dito. I have a problem about potassium. I keep drinking OM, pero bakit mababa so yung kapalpitate? Well, basically, number 1 is gaano kadami yung patak mo ng OM, right? Ng ocean minerals. And then second, I think you have to increase your potassium intake talaga if kulang ka sa potassium. Well, basically pinaka the best is avocado. But anyway, Doctora, what's your answer to this one? Actually, teka lang ha, ang sakit ng mata ko. I have problem po. Ayan. Actually kasi yung ocean minerals natin, 'di ba, 120 plus ang mineral content niyan. So hindi ko masasabi sa inyo ilang milligrams ng potassium, ilang milligrams ng calcium ang meron diyan. Pero rest assured na lahat ng mga kini-claim natin na minerals meron diyan kasi it came from Australian ocean water. So kailangan nyo pa rin pong i-increase yung potassium intake nyo po talaga. And yung reason bakit kayo actually ang isa sa mga reason ng kung lagi kayong nagpapalpitate is calcium deficiency din po. So, hindi lang potassium yung kailangan ninyong i-increase. Yung intake also po yung calcium ninyo. So, isa sa mga reason bakit bumababa ang calcium level sa loob ng katawan natin is too much sugar sa katawan po. So, kung hindi to yung literal lang na mga matatamis na. So, pwedeng too much consumption ng carbohydrates yan. Kasi ang sugar po, nagnanakaw yan ng calcium inside our body. So, yun yung kailangan nating i-address. So, yung ocean can help, pero basically, kailangan pa rin i-improve po yung diet ninyo. So, tamang suggestion, Sir JM, yung avocado, yung typical na saging, yan. Yung mga pagkain na mataas ang potassium. And naman po sa pag low carb, of course, yung mga pagkain na tawag dito, na avoid yung mga starchy na mga pagkain po. Kasi sa hospital po, meron silang binibigay pagka sobrang bumaba yung potassium mo, which is yung kalium duril. Pero aside from that, pag uwi mo, sasabihin sa'yo, kumain ka ng saging. Ganun lang din po. Yeah, exactly. So, anyway, Doktora, maraming salamat. No? I think we will have more of this naman soon. Nagustuhan niyo ba? Nagustuhan niyo ba yung topic natin for tonight? Hello? Yes. Nagustuhan niyo ba yung topic natin for tonight? Do you want more of this? Gusto niyo ba ng more Yes, of yes. this? Ha? Doktora? Yes. Bukas agad? Gusto niyo? Hindi, joke lang. But anyway, tomorrow we will be having an EBP, no? Meron tayong e-com business presentation and more to come, no? Marami pa kaming hinahanda ng mga programs ni Doktora. But I really hope na lahat ng natutunan nyo is hindi nyo lang natutunan you're just here to learn, but
please apply. No, paki-apply para at least talagang ma-realize nyo na lahat ng mga tinuturo ni Doktora are really true. Are totoo talaga. Right? And then aside from that, syempre, ito lang, if you want to reach peak health, no, basically guys, there are a lot of free doctors. No? There are a lot of free doctors. Sunlight ang isa sa the best doctor because when you expose yourself to sunlight, you get a lot of vitamin D. Right? Just 15-20 minutes. And then aside from that, here's one thing that I noticed because I started to practice this every time pagising ko. Lumalabas ako kahit 15 minutes lang, no, sa sun. And here's one thing that I noticed na naman, di ba, tumatakbo ako nakahubad, nagbabike ako na I'm really exposed to sun. But one thing na notice ko talaga when I started to pagising ko pa lang, no? Kasi usually nagpapa-sunlight lang ako if if tumatakbo or what, or nagbabike ako ngayon. But pagising ko, literally pagising ko, I expose myself 15 to 20 minutes to sunlight. Sometimes I meditate under the sun right now. And one thing that really helped me a lot na na-notice ko is yung tulog ko sobrang ganda. I keep tracking my sleep right now. I do have before dati wala ngayon kasi naka-charge. Hindi ko ginagamit yung relo ko na nagta-track ng sleep ko right now. I started to track it for almost more than 10 days already. And my sleep more than yung sleep ko ito. Let me give you an average ng pinaka-importante is the REM sleep. Well, basically, you have to get REM sleep mga around 90 minutes. Tama ba ako, Doktora? Nasa 90 minutes. Right? An average. But I just wanna, tingnan nyo yung REM sleep ko, yung average ko right now for 7 days. Yung average REM ko is 1 hour, 22 minutes. For 7 days. And that's really a good sleep. And then I wake up very refreshed. So sunlight is really good. Exercise is free. Right? Exercise is free. Water is free. Patakan nyo lang ng ocean minerals. You have all that, minerals that you need. Ano pa ba? Ang dami natin mga free doctors. And if you really want to reach your peak health, use those free doctors na meron tayo. Huwag kayong matakot sa sun. Right? Huwag kayong matakot sa sunlight because napakaganda ng benefits ng sun. Alright? So, exactly 10 a.m. to 2 p.m. Exactly. Yes. Or in the morning, no? Because yung sinabi ko kanina, yung circadian rhythm natin, it will help you a lot. Alright? And then, sabi ko nga, meron tayong bagong promotion, but meron tayo, kung naalala nyo, yung meron tayong Cafe Fit Challenge. Right? Cafe Fit Journey. And I already listed the people na somehow nag-qualify and magka-qualify. So mag-end na in 1 hour 30 minutes. So tomorrow i-announce ko sino na yung mga nag-qualify and they will get 5,000 cash. Cold cash. So paggawa lang ng 20 days na challenge na yan, they will get 5,000 cash. Now here's the next challenge that we will have. Excited po ba kayo sa next challenge natin? Gusto niyo ba ng ulit ng another challenge? Ha? Yes. Gusto niyo ba ulit ng another challenge? Yes. I will show you how to do slimming with Cafe Fit. You may tanong. Yes. Annalyn, meron tayong Cafe Fit community. Annalyn, meron tayong Cafe Fit community. I-search nyo lang yan sa Facebook, andun lahat yon. And you will see a lot of results using the program and the Cafe Fit. Alright? So, i-search nyo lang yan and I'll do accept your request. Anyway, ito yung next challenge natin. It's another 20 days challenge. Alright? Another 20 days challenge. Ito naman 20 days to peak health. Alright? Last time, ang ginawa natin is 20 days Cafe Fit journey. Alright, so ito naman, 20 days to peak health. Almost the same concept that we have sa Cafe Fit, right? Every day you post your Cafe Fit journey. Ito naman, every day you post your peak health journey. Alright, every day you post your peak health journey. And then, yung product na i-feature natin is yung ocean minerals. Because for me, yun yung the best product that we have. All right? That's for me. Actually, we do have a lot of really good products. But for me, everybody needs to take ocean. In general yun eh.
in general yun. Yung ocean minerals natin. And ako, umaabot ako ng 60 drops or more, minsan every day, depende, no? So, ano nga to, but ito lang yung next na gagawin natin. I-announce ko fully tomorrow sa ating EBP. I'll be joining the EBP. I hope I can go home earlier tomorrow. But anyway, ano nga to, i-announce ko yung full mechanics, but the same thing, no? Mananalo ulit kayo ng cold cash, 5,000 cold cash just by doing the challenge. All right, so 20 days to peak health na journey. Okay? So, abangan nyo yan tomorrow. Attend the EBP tomorrow and make sure na andun lahat ng mga invites nyo kasi lahat sila pwedeng sumali sa challenge na to. Alright? So, maraming salamat, Dr. MJ. So, last request ko sa inyo, itong pinakahuling favor ko sa inyo, merong bagong page si Dr. MJ and mostly yung pinopromote niya is more of the gut health. And for me, I'm a big believer of gut health. I'm a big believer of gut kasi ako always ko na notice talaga every time na meron akong hindi magandang kinakain, right? Talagang apektado talaga brain ko. So I'm a big believer of gut and tama yung sinabi ni Doktora. Actually, hindi siya second brain natin and for me that is our main brain kasi kung ano yung kinakain natin diyan sa gut, yun yung una nagre-react and then paakyat yan sa brain natin. So i-follow niyo siya yung kanyang page. Let me share my screen. Everybody, please open niyo yung inyong Facebook ngayon. All right? And ito yung page ni Doktora. I hope you can see it. Wait lang. Paano natin i-hide? Ay, sorry, na-hide ko yung video panel. Ito. So ito yung pangalan ng page ni Doktora. Or you can search ito. Ay, copy-paste ko na lang yung kanyang link. So, Health and Wellness Doctor. Alright? So ito yung at niya. Or i-search ito MJG Escarpe Dimam NP. Ang haba naman, Doktora. Ni joke lang. Send ko na lang yung link sa ating sa ating chat ngayon. So follow niyo yan si Doktora. All right? And then she is really giving a lot of good value sa kanyang page. She just started and this is one way also na if ever na mag-recommend si Doktora. I mean meron kayong mga customers, di ba? Ito i-follow niyo to. Ito yung Doktora na maraming alam with regards sa products natin. So it's a really napakadali na ngayon mag-network, napakadali na ngayon magbenta-benta with the tools that we have right now. I tell you, napakadali na ngayon. And I can guarantee you starting tomorrow. Dito sa akin, August 1 na dito ngayon. All right, starting tomorrow or starting August 1, no? Kung hindi man ako aminin ko hindi ako masyado kumita ng July, babawiin natin sa sa August. And sabi ko nga sa inyo, yung pinaka-target natin is we will reach the 10 million sales, no? By October. Alright, right now nasa 7.1 na tayo, so we still have around mga 3 million. So with all these things that ginagawa natin, I do believe mahihit natin yung 10 million as a team sales. Alright? So with that, maraming salamat sa inyo. Let's have a quick picture taking. Alright? I-announce ko tomorrow yung full mechanics. Actually, I do have the mechanics. Hindi ko lang napiprint and mahaba pag i-discuss. So tomorrow ko na lang i-discuss sa inyo during the EBP para umattend kayo ng EBP natin. Alright? I missed the Sunday EBP, no? So bukas attend na talaga ako. Alright? So pag-pray nyo na makauwi ako na maaga. Alright? So kanina kasi late na ako nakaway. Alright. So anyway, please open your camera. Alright? Open yung camera ninyo. Turn on your camera. Ayun, may nakita akong isang nanalo dito. Dalawa pa na. Naka-on yung camera. Diba? Nasa almost qualified na sila. Titingnan ko na lang. Alright. So anyway, turn on your camera. Alright. 1, 2, 3. First batch. 1, 2, 3. Smile. Alright. Next is... Wait lang. Second batch, all right. 1, 2, 3, smile. Perfect. All right, so tomorrow, EBP natin, 7 p.m. Philippines time. All right, so see you there. So ang Team Singapore yung host natin for tomorrow. All right, so any last words, Doktora? Meron ka pa bang gustong sabihin kanila?
Ayan, so yun, thank you so much no, for listening yan. I hope, ito naman like yung sinasabi, I hope hindi lang siya napakinggan. I hope i-apply din siya. If you have time, do yung 3 basic things that you have to do for you to reach yung peak health. So, detox, nourishing, and balancing. So, kailangan niyo yan. And yung mga natural doctors, actually, meron din yun sa page ko. Check nyo na lang yung page ko. You can send me a message there. Actually, ginawa ko talaga yung page na yun para dun sa mga online consultation. Kasi, minsan nagloloko talaga yung messenger ko, promise. Minsan, di ko siya ma-open, di ko alam anong nangyayari. Kasi, pag natulog ako, the following day, pag gising ko, para siyang alarm clock. Sunod-sunod yung ano niya. Sunod-sunod yung tunog niya. So, yun yung isa sa mga intention ko, bakit ko kinreate yung page. So, I hope you've learned a lot. Sana sulit yung pag-stay ninyo ng more than 2 hours with me. So, and I hope to see you soon all in person pag okay na. Mag-ingat kayo, keep safe, and take your supplements. So, yun lang. God bless everyone. Yes, Doktora, ito lang, I think meron akong sasabihin regarding sabi sa nagka-problema messenger mo. I think hindi yan sa messenger, bumili ka na ng bagong cellphone, tama. Hindi, joke lang. Alright, good night everyone. God bless you all and apply natin lahat ng tutunan natin. I-upload ko po to tomorrow yung talk ni Doktora para at least may idea, may ma-review ninyo. Alright, good night, God bless, and mabuhay tayo masaya, masigla at mayaman with Classic World. Bye everyone!